ko, tingnan niyo yan, unang dalo niyo pa lamang, ipinakita na ng Diyos na siya'y totoo sa ministeryo ito, siya'y naghimala at nagliligtas. Salamat sa malapay ng Jesus, sa kabutihan niyan, mga minamahal, sa aking binsan. At salamat sa malapay noon, nung ako po rin po mga minamahal ay bago-bago pa lamang po mga minamahal na dumadalo rito, nariyan ang pag-uusig na aking sa buhay dahil nga sa sila po hindi po nakikilala sa malapay noon, hindi po nila alam kung anong halaga ng ating ginagawang paglingkod sa malapay noon. Ako po ay pauwin po nila mga minamahal kahit ako po ay nasa gawa na at kapag ako po mga minamahal ay magsiyasto ko sa kabutihan ng noon, sila po ay nagre-reject po agad mga minamahal. Subalit, tunay nga walang matigas na puso kapag ang Diyos ang kumilos sa mga minamahal sapagkat hindi nagtagal mga minamahal, unti-unti silang hinipo ng mahal Panginoon. Kapag ako'y magpaalam mga minamahal, tatanungin pa po nila ko kung ako po'y may pamasahe man lang. Kapag sabihin ko kahit huwag na silang magbigay, bibigyan pa rin nila ako mga minamahal. At nahipo yung aking bilawid pa pamamahal, ako po'y binilihan ng sarili kong motor po mga minamahal, naghamit sa paglingkod sa malapay noon, maging sa aking pagtrabaho mga minamahal. At hindi nagtagal mga minamahal sa habag lang ng malapay noon, sa unadalangin ng ating mahal Pastor Wilder Estrada Almeida, lahat po ng aking asambay na aking pamilya po mga minamahal, unting-unting niligtas ng malapay noon, tumanggap sila ng bautismo sa tubig sa pangalan ng ating malapay noon, at sila po yung aking nakasama sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Salamat sa ating Diyos na buhay, sa kanyang kabutihan na yan mga minamahal, mula sa hindi mananampalataya at hindi naniniwala sa malapay noon, binago ng malapay noon, sila ay nagkaroon ng pananampalataya sa ating Diyos na pinaglingkuran sa ministeryo ito. Praise the Lord, amen. Salamat rin sa ating malapay ng mga minamahal. Nung ako po mga minamahal ay mag-take po mga minamahal ng licensure examination for teachers po mga minamahal. Nung time na yun mga minamahal ay hindi na po ako attend ng review center mga minamahal, hindi upang pabayaan ang aking sarili mga minamahal. Bagkus mga minamahal, ang schedule po kadalasan kasi ay Sabado-Linggo at ipinaisip na lamang ng malapay noon, baka dumating ang time mga minamahal na gawin ko na lamang yun dahilan na okay lang ako hindi makadalo na sa gawain ng malapay noon. Subalit, salamat sa malapay noon. Ang ipinaisip ng malapay noon, simple lang, ang sabi ng malapay noon, kahit pa man reviewin ko lahat, anong pagsumikap ang aking gawin, hindi ko naman talaga alam kung isa man lamang sa tanong na aking ni-review ay lalabas doon sa exam po, mga minamahal. Ang pinaisip ng malapay noon, kung paanong yung ating mga kapatid nga dito, mga minamahal, na ang kanilang hawak-hawak lang Biblia, ang kanilang ginawa lang, dumalo puri sa malapay noon, sila ipinapasa ng malapay noon. Gaano pa kaya kami din na sumasampalataya sa malapay noon, sabi ko po mga minamahal. Kaya nung akin ng exam po mga minamahal, ang daladala ko lamang po nung time na yun ay Bible po mga minamahal. Kapag 1 hour vacant po namin mga minamahal after ng isang subtest po mga minamahal, sa halip na mag-review, magpahinga mga minamahal, ang aking ginagawa, magbasa na lamang ng Biblia sapagkat sa salita ng Diyos may kapangyarihan mga minamahal. Amen. At ipinaunawa ng malapay noon, anuman ang maging resulta, ang mahalaga, inuna ang kalooban ng malapay noon, at ang kalooban ng malapay noon ang siyang mangyayari mga minamahal. Lumabas po mga minamahal ang result after 2 months po mga minamahal. Sa habag lang ng malapay noon, ako po ipinasa ng ating Diyos na buhay. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At 2018 po mga minamahal, ako po mga minamahal nagkaroon ng karamdaman sa aking bagang po mga minamahal. Ako po ay nagkaroon ng tuberculosis po mga minamahal. February pa lang po ng 2018 mga minamahal ay nagpakita na ito ng senyales. Subalit hindi ko po ito pinansin noon mga minamahal. Ako po ay sumusuka ng dugo mga minamahal. Pero akala ko noon dito lang sa aking lalamunan yun mga minamahal, dahil sa pagtuturo sa boses po ang puhunan mga minamahal. Akala ko yun ang dahilan, dahil ako rin nung time na yun mahilig sa pag-inom ng malamig po mga minamahal. Kaya hindi ko pinansin mga minamahal hanggang umabot po ng November na po yun mga minamahal. Almost 10 months po mga minamahal na aking ininda ang tuloy-tuloy na pag-ubo po mga minamahal. At nariyan sa aking pagduram meron pong bahay ng dugo mga minamahal, hanggang sa ako po mga minamahal ay nawawalan na rin ang ganang kumain, unti-unti nangangayayat, maging sa paglalakad po mga minamahal. Madali po akong hingalin po mga minamahal, maging sa pagsasalita po mga minamahal, sa loob lamang ng 1 minuto mga minamahal, hindi ko kayang magsalita ng diretso sapagkat kapos po pala sa hangin mga minamahal. At yun ang resulta mga minamahal, ubuhin po ako mga minamahal. Kaya hindi ko po natapos mga minamahal yung aking
taon ng pagtuturo sa aking pinagtrabuhan noon dahilan sa hindi ko na po talaga kaya mga minamahal. Subalit ang pinaisip ng malapay noon, bahala ng malapay noon ang ating buhay na sa kamay ng malapay noon, sa sariling kaparaanan ng malapay noon, ayon sa kanyang paglangis mga minamahal at kapahintulutan mga minamahal. Ang sabi ko, bahala ka ng malapay noon. Alam namin, ikaw ay Diyos na buhay, na ang pinaglilingkuran at kung paano mong pinagagaling, nilulutas, tinutulungan, ginagabayan ang iyong kapatiran. Gayon din ang patuloy mong gagawin sa amin mga minamahal. Yan ang pinaisip ng mga noon, magpatuloy lang mga minamahal. Ang sabi nga ng ilan, ang mahalaga, ang katiyakan, ang kaligtasan sa piling ng malapay noon. Alam niyo mga minamahal, sa habag lang ng malapay noon, 2018 po yung mga minamahal, ngayon 2022 na mga minamahal, sa habag lang ng malapay noon, sa kanyang sariling kaparaanan, ako po ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Salamat sa ating malapay noon. At gayon din mga minamahal, ito lamang 2022 mga minamahal ng aking mahal na asawa po mga minamahal ay pagkalubang kami ng anak mga minamahal nung siya po ay nag-labor po mga minamahal, January 15 mga minamahal, alas 8 pa lang ng umaga mga minamahal, nag-start na kanyang pag-labor po mga minamahal. Diretso na po kami sa ospital mga minamahal, hindi na rin po nakapag-almusal dahilan sa magkahalo na ang kaba at kagalakan mga minamahal. Umabot ng tanghali, tuloy-tuloy pa rin ang labor mga minamahal, hindi na rin po nakapagtanghalian ang aking malasaw mga minamahal. Hanggang sinabot ng gabi po mga minamahal, tuloy-tuloy at lalo pang umigting ang pag-labor niya mga minamahal. Hindi na rin po nakakain mga minamahal hanggang nung alas 11 na po mga minamahal ng gabi po mga minamahal, ng January 15 po mga minamahal. Nung time na yun mga minamahal, aking kaarawan, wala na sa focus ko mga minamahal yung aking pagdiriwang na aking birthday sapagkat ang nakita ko mga minamahal sitwasyon mga minamahal, tunay nga na ang panganak po mga minamahal ay hindi po biro mga minamahal at gayon po mga minamahal, totoo ang sabi ng Biblia mga minamahal na sa isang ina po mga minamahal na mga anak po mga minamahal, ang kanyang isang pa po mga minamahal ay nasa hukay po mga minamahal. Maari po mga minamahal na mairaos o maaring hindi po mga minamahal. Kaya alam niyo po mga minamahal, ako at ang aking beloved mama po mga minamahal doon, nakasama sa ospital, ang amin lang ginagawa, manalangin, magpuri sa malapay noon. Ang sabi ko malapay noon sa una, dalangin na ang mga pastor with Estrada Almeda, patuloy mong bigyan ng lakas aking malasawa na makayanan niya, mairaos niya ang kanyang paglabor at panganak, at bigyan mo patuloy ang pasensya, pagtsatsaga, yung kumadrona at saka yung kanyang mga assistant. Mahal na Panginoon. Ang sabi ko, walang imposible sa iyo, mahal na Panginoon. Alam niyo po, mga minamahal, nung paglabas nung doktor, akala namin okay na, subalit ang sabi niya, wala pa rin improvement. Kahit anong pag-iri po, walang nangyayari po. Pangalawang paglabas niya po muli mula sa delivery room, wala pa rin resulta. Ang sabi niya na last na lang, kung wala pa rin, dahil walang power, walang lakas, hindi pala kumain ng halos buong maghapon, sabi niya, ay ang mangyayari cesarean session na lang, sabi niya. At alam niyo po, mga minamahal, kami patuloy na lang sa Panginoon. Sabi namin, mahal na Panginoon, patuloy mong bigyan pa ng lakas, aking malasawa, at bigyan mong pasensya, tiyaga, ang kumadron at kanyang mga assistant. Mahal na Panginoon, walang imposible sa iyo. Ayon sa iyong sariling kaparaanan, mangyari sa iyong mangyayari ayon sa kalooban, panghawakan mo lang kami, mahal na Panginoon. Alam niyo po, mga minamahal, dahil narinig po namin aking beloved mama yung patuloy na pagpumumilit ng kumadron at tulungan yung aking malasawa upang siya'y makapanganak ng normal, mga minamahal, ay narinig po namin ang kanyang unti-unti paghihina sa tinig niya po, mga minamahal. Kaya ang aking ginawa na lang, pumasok na lang po agad doon sa delivery room, mga minamahal. Sabi ko doon sa doktor na itigil na po at isiryan na. Subalit nung aking pagpasok, mga minamahal, doon din mga minamahal, sabi ng aking malasawa, okay na, sabi niya, biglang may umiyak na sanggol, mga minamahal. Salamat sa malapay noon, nag-normal delivery ang aking malasawa, pinag-ingatan sila ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, amen. Salamat sa ating Diyos na buhay, sa kanyang pag-iingat na yan, mga minamahal, at pagtulong sa amin, mga minamahal. At after 16 hours po, mga minamahal, na may panganak po yung aming anak, mga minamahal, ay na rin dumating ang pagsubok, mga minamahal. Yung aming anak nang umiyak po ito, biglang nangingitim po, mga minamahal.
At nagulat yung nurse po doon na naiwan. Ang sabi niya, hindi normal sa isang sanggol ang umiyak ay nangingitim. Dahil ang normal kapag umiyak ang sanggol ay dapat namumula ang kanyang katawan, ang kanyang mukha. Subalit yung aming anak mga minamahal ay talagang nangingitim po siya mga minamahal. Nung chinek yung kanyang heartbeat, okay naman daw yung kanyang heartbeat mga minamahal. Pero ang problema, nung itinawag niya doon sa pediatrician, ang sabi niya problema, bakit pag umiiyak ay nangitim? Ang sabi ng pediatrician, kung ganyan, ang kinakailangan na solusyon ay dalhin ang sanggol sa NECO po, mga minamahal. At dalawa lang po ang available po na hospital na may NECO po, is either sa Region 1 o dito sa Bulingit po, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, nung time na yun, mga minamahal, ay walang ibang ipinaisip Malapinoon kundi kami ay magpuri sa Malapinoon, itiwala sa Malapinoon ang lahat sapagkat lahat naman ng bagay, buhay nang galing sa ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po, mga minamahal, nariyan na nung itinawag po doon sa Bulingit po, mga minamahal, dahil ang sabi ng pediatrician doon sa nurse, kinakailangan within 24 hours maitagbo ang bata nung umatake ang ganyang na sitwasyon. Sapagkat kapag hindi siya idala sa NECO, within 24 hours, delikado ang mangyayari sa bata. Ang sabi po nila, mga minamahal. Sa madaling sabi, mga minamahal, talagang maaring mapahamag ang aming anak, mga minamahal. Nung nakausap ko po yung doktor at nurse doon sa Bulingit po, mga minamahal, ang sabi po nila, mga minamahal, ang solusyon na gagawin sa ganyan, mga minamahal, dahil bumababa po pala yung oxygen level ng aming anak sa kanyang katawan, kinakailangan tulungan na maibalik sa normal yung oxygen. Hindi sapat ang paglalagay lang ng oxygen sa kanyang ilong, sa kanyang bibig po, mga minamahal, hindi yun ang solusyon. Kundi ang solusyon daw po, mga minamahal, ay kailangan ng tubo padaanin sa kanyang bibig po, mga minamahal, papunta sa kanyang baga. It's either manual pumping o sa pamamagitan ng machine po, mga minamahal. Nung ma-imagine ko yun, mga minamahal, hindi pa siya tapos magsalita. Naalala ko yung mga matatanda po, mga minamahal, may edad na kapag alam natin, kapag sila'y nasa ospital, kapag nakita natin silang tinubuan, alam natin ang kanilang sitwasyon ay napakahirap. Sila po, mga minamahal, na malakas na, may edad na po, mga minamahal, ay hirap pa rin sila na i-survive ang gayong sitwasyon. Lalo pa kaya yung sanggol, mga minamahal, wala pang isang araw, mga minamahal. Kaya ang sabi rin, salamat sa Malapinoon, ang sabi rin nung nurse, siya'y nagtapat, ang sabi niya, sa totoo lang sir, itong ating gagawin ay ito'y recommendation lang, hindi ito ang solusyon sapagkat sa ganyang mura ng sanggol na yan, yung kanyang edad, maaring ikamatay niya rin ang mangyayari, ang sabi nila. Kaya hindi namin sinisigurado ang kaligtasan ng bata. Ang amin lang ginagawa ay nagre-recommend lang kami ng maaring possible na solution, ang sabi ng doktor po, mga minamahal. Kaya alam niyo po, mga minamahal, nung time na yun, mga minamahal, ang ginawa na po namin bago magdesisyon, kami po ay nanalangin sa Malapinoon. Sabi namin, Malapinoon, ikaw na po ang bahala sapagkat ang kapangyarihan na sa iyong kamay, ang buhay, ang kamatayan na sa iyong kamay, Malapinoon. Ano man ang aming naisin, kung hindi ito ang iyong kalooban, ay walang mangyayari. Subalit ang aming dalangin, bigyan mo kami ng pananampalataya sa iyo, pag-unawa sa iyong kalooban. Alam niyo po, mga minamahal, gumawa pa kami ng waiver po, mga minamahal, na sa aming sariling kaparaanan at alam naming maaring solusyon kung paano sakali matulungan ng aming anak na mairaos niya yon at sa tulong ng habag ng Malapinoon ay hindi po namin naidadala doon po sa NECO po, mga minamahal. Gaya ng sinabi din ng doktor na ikamamatay din ng bata dahil sa murang edad, hindi niya rin kayanin ang ganong yung solusyon po, mga minamahal. Kaya alam niyo po, mga minamahal, nung maisabit po namin yun, mga minamahal, may report ng nurse doon sa pediatrician. Ang sabi ng pediatrician, mga minamahal, kung ganon na hindi kami pumayag, ay yung bata daw po, mga minamahal, yung sanggol ay pauwiin na lang po, mga minamahal. Ang sabi ng nurse po, mga minamahal, paano po yun? Dok, samantalang yung kanyang mother ay nandito pa po at hindi pa totally naka-recover. Ang sabi ng pediatrician, mga minamahal, ay yung nanay maiwan dyan sa ospital pero yung bata kailangan maiuwi na. Alam niyo, mga minamahal, nung marinig ko yun, marinig namin yun, ako'y napailing na lamang at talagang sabi ko, anong buhay talaga sa mundo ito, mga minamahal.
para lang hayop mga minamahal, na kapag ang isang inahin mga minamahal ng itlog ng binulok mga minamahal, ay ganun na lamang kabasa-basang itapon mga minamahal. Pero ang pinaisip ng malapay noon, from 1975 mga minamahal, sa pangunat pangaral ng mga pastor mga minamahal, sa mga patutuon ng mga kapatid ng mga minamahal, ang Diyos naghimala, ang Diyos walang imposible sa Kanya mga minamahal. Kung ayon sa kalooban ng malapay noon, mga minamahal, mag-imala ang malapay ng bagamat sa tinaningan ng isang araw, mga minamahal, kaya siyang pagaling ng malapay noon. Kung hindi man, ang mahalaga, ipaunawa sa amin ng malapay ng kanyang kalooban dahil sa naman ay galing lang sa kapahintulutan ng malapay noon. Yan ang pinaisip ng malapay noon. Kaya alam niyo po, mga minamahal, ang sabi po namin, dito na lamang ang sanggol at kami mag-request ng backup prayer at papalihans po sa mga pastoral workers. Alam niyo po, sa habang ng malapay noon, kami po ay nag-text dito sa ating pong nangasiwa sa San Carlos po, mga minamahal. Sa habang ng malapay noon, sila po napadala ng mga pastoral workers sa una dalangin ng mga pastor, mga minamahal. Inilihans po ang aming anak at itinitiwala ang kanyang buhay at anuman ang mangyayari sa kanya, ang malaga sa malapay noon siya, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, after siya mailihans po, mga minamahal, ay nariyan mga minamahal na nung aming hinintay po ang maaaring mangyari sapagkat sa tuwing siya umiyak talaga, mga minamahal, mapusyaw na ang kanyang kulay, mga minamahal, at hindi makakitaan, mga minamahal, yung kanyang labi, itim po, mga minamahal talaga. Pero alam niyo po, mga minamahal, after siya po ay maipag-pray over, makapagpuri po, mga minamahal, doon sa hospital, mga minamahal, maya-maya namumula yung kanyang mukha, nanunumbalik sa normal po, mga minamahal, yung kulay ng kanyang balat po, mga minamahal, hanggang mga minamahal, sila pong mag-ina, mga minamahal, kami ay makalabas sa hospital, maiuwi po doon sa bahay, mga minamahal. At talagang grabing pasalamat namin sa malapay noong, mga minamahal, nalaman ng aming mga kapitbahay ang sitwasyong gayon. Sila ay talagang, alam niyo po, mga minamahal, na napailing din sila sa grabing sitwasyon na aming dinas at sa posibleng solusyon na nais gawin doon sa aming anak ng marinilan, tubuan, gawin mga minamahal, talagang maging sila sa totoo lang. Ayaw din nila, mga minamahal, dahil lalo lang mapapahamak ang bata. Subalit, salamat sa malapay noon. Alam niyo, mga minamahal, ang isang araw na taning po sa kanya, mga minamahal, ito'y dinugtungan pa ng malapay noon, 3 linggo, 5 araw po, amin siya nakasama namin siya, mga minamahal, na ipinakita niya sa amin, mga minamahal, siya'y laging ngumingiti. Hindi lang ngumingiti, mga minamahal, sa loob ng 1 linggo, siya'y kaya niyang tumawa ng may tunog, mga minamahal. At alam niyo, mga minamahal, sa kagalakan namin, mga minamahal, na unang apo, mga minamahal, sa side ng inyong abal likod, mga minamahal, grabe kagalakan yung kanyang abote ng kanyang didihan po, mga minamahal, ay ipahawak namin sa kanyang, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, sa loob ng 3 minuto, kaya niyang hawakan ito ng diretso, mga minamahal. At sabi nga ng ating mga kapatid po, sila po ay nag-aral ng medisina sa ganyang murang edad. Ang sanggol, hindi niya kailanman kayang kontrolin ang kanyang mga daliri o kanyang kamay. Ang sabi nila, pero bakit ganyan? Alam niyo po, mga minamahal, salamat sa malapay noon, sa kasiyahan, kagalakan, na ipinahintulot ng malapay noon, maramdaman namin, makapiling ang aming anak, mga minamahal. Ang sabi ng lahat ng may kapitbahay, sila'y nagulat nung malaman nilang pumanaw yung aming anak dahil according po doon sa pag-post namin sa social media at kapag makita nila yung aming anak, hindi nila kailanman nakakitaan na siya'y may sakit at may dinaramdam, mga minamahal. Ang sabi namin, ipinakita lang talaga at mensahe ng Diyos na walang dapat ipag-alala dahil siya ay para sa malapay noon at siya ay talagang wala naman talagang karamdaman kundi sadyang yun lang ang kanyang misyon, mga minamahal. Alam niyo, salamat sa malapay noon ay pinagpapasalamat, mga minamahal. Sa totoo lang, hindi namin kayang humarap dito at ipagpasalamat ang bagay na ito, mga minamahal. Ni pag-usapan man ang ganitong bagay dahil sa totoo lang po, mga minamahal, ganun pala kahirap ang mawalan ng mahal sa buhay, mga minamahal, lalo na anak po, mga minamahal. Pero salamat sa Diyos, mga minamahal, dahil ang malapay noon ang kanyang pangako at salita, mga minamahal, ang siyang tunay na umaaliw sa amin, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, yung mga kapitbahay namin hindi manampalataya sa pangginagamit ng malapay noon, ang sabi nila, ipagpasalamat pa rin sa Diyos. Ang sabi nga din ng ating beloved ordained preacher, lahat ng bagay nagkalakip-lakip, kailangan ipagpasalamat talaga sa malapay noon. Alam niyo, ang sabi ng mga kapitbahay namin, hindi natin alam kung nairaos niya nung time na yon,
ay manatili siyang buhay sa ating piling, pero siya'y lalaking may kapansanan, baka lalong hindi natin kayanin. Hindi nyo kayanin, sabi nila. Isang kaginawaan sa amin, mga minamahal, na maaring isa yun sa dahilan, mga minamahal, at alam ng Diyos, mga minamahal, na ayaw nang mangyari, mahal Panginoon. O hindi kaya, mga minamahal, sabi ng aking mahal kapatid, ang sabi niya, na ginamit ng mahal Panginoon, baka sa kanyang paglaki, ay hindi namin siya makasama sa paglilingkod sa mahal Panginoon, ay isang malaki din na kalungkutan sa mga magulang. Alam po natin, mga minamahal, walang ibang mahalagang bagay sa mundo itong makamtan natin ng ating pamilya, ng ating mga anak, ng magiging anak nating mga anak, kundi ang makapiling ang mahal Panginoon, ang kaligtasan, buhay ng walang gan. Kaya alam niyo, mga minamahal, ito ang mga salita, ito ang mga pangako ng mahal Panginoon na siyang patuloy umaaliw sa amin, mga minamahal, nagpapalakas sa amin, mga minamahal, nagko-comfort sa amin, maging sa inyo po, mga minamahal, aming kapatiran, ginagamit ng mahal Panginoon ay yung simpleng salita, mga minamahal, tayo ay magpatuloy sa mahal Panginoon. Napakalaking bagay, mga minamahal, na katutulong may impact po, mga minamahal, sa bawat isa atin, na tayo po sabag ng mahal Panginoon, nakatatayo po rito, mga minamahal, nagagawang magsalita, magpasalamat sa likod, mga minamahal, nang nangyayari sa atin, mga minamahal, totoong ang Diyos lagi natin kasama, mga minamahal. Amen. Kaya ang lahat ng kapurihan, pagluluwa at pagdakila, pasalamat at pagsamba ay para lamang sa ating Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoong po lamang. Praise the Lord. Amen. Amen. Praise the Lord. Ituloy po natin yung malakas at buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved Brother Marlon De Vera sa kanyang buhay at pinagpalang patutuon at tunay, mga minamahal, na talagang buhay at makapangyarihan ang ating dakilang Diyos at patuloy niyang pinapakita ang kanyang dakilang pagmamahal. Patuloy na talagang ang salita ng ating dakilang Diyos ay talagang nariyan na ang salita ng ating dakilang Diyos na siya ang umaaliw sa ating buhay at sa sitwasyon ng ating beloved kapatid, na talagang sila ay dumaan yung pagsubok na yan, at yung mga pagsubok na yan, alam natin na yan ay may kapahintulutan ng ating dakilang Diyos na mangyari ang mga bagay na yon, at purihin ang ating dakilang Diyos na talagang sila ay nagtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. At nagtiwala sila sa ating dakilang Diyos na yung mga bagay na yan na talagang yung mga nangyari niyan, kung wala tayo sa ating dakilang Diyos, maaring hindi nakayanan ng lupaypay, maaring may posibilidad na talagang lalayo sa ating dakilang Diyos, may posibilidad na nariyan na magtatampo sa ating dakilang Diyos, ngunit purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na ang Diyos ang nagbigay sa kanila ng kalakasan. Walang ibang Diyos na nagbigay ng pag-asa sa kanilang buhay, dahil sinabi sa salita ng ating dakilang Diyos dito sa aklat ng Deuteronomy ng Kapitulo 4 ng talatay 39, ang sabi nga po dito na talastasin mo nga sa araw na ito at isapuso mo na ang Panginoon ay siyang Diyos sa itaas sa langit at sa ibaba sa lupa, wala nang iba pa. Amen. At sa ating buhay, kung dumaranas ng mga pagsubok, dumaranas tayo ng mga kapighatian sa ating buhay, ang sinabi po dito ay walang ibang Diyos, ang Diyos sa itaas ng langit at sa ibaba ng lupa. Walang iba tayong pag-asa, walang iba tayong malalapitan, kundi ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Ang Panginoong Hesus lamang ang magbibigay
ng kalakasan, magbibigay ng pag-asa sa ating buhay. Kaya't sa ating buhay, patuloy lamang po tayong maglingkod. Ang ating pananampalataya ay talagang ating panghawakan ang ating pananampalataya. Amen. Praise the Lord. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi na praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos at sa kapahintulutan lamang po ng ating beloved ordained preacher. Ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At aking pinapaabot ang isang mapagpalang madaling araw sa ating minamahal at ginagalang na Ibanghilista, Pastor Wildy Estrada Almeida, at sa buong beloved Almeida children, at sa mga hindi nating makalimutang turo at aral ng ating Assistant Pastor Lena C. Almeida, at sa inyong lahat, mga minamahal na mga kapatid, sa ating mga bisita. Kung mayroon po tayong bisita, welcome po kayo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at maging sa ating mga beloved elders na ating kasama ngayon, sa ating mga beloved pastoral workers, sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, at maging sa ating mga live webcast viewers through Facebook and YouTube channel, Luzon, Visayas at Mindanao, at maging sa iba yung dagat na patuloy na sumusubaybay sa ating banal na gawain. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. At tayo mga minamahal ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo, at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved sister Abigail Villaros, at maganda po ang ating beloved brother Romel Morante. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagdadakil at pagsambay sa ating pinakamamahal ng Sus po lamang. Amen. Praise the Lord. Dobleng paggalang po sa ating ginagalang minamahal Pastor Wildy Estrada Almeida, at patuloy po nating naalala mga banal na turo't aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ako rin po'y bumabati sa ating beloved ordained preacher, sa inyo po beloved, sa atin pong beloved elders, sa atin pong beloved workers, at sa inyo pong mga minamahal, isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Amen. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal piso sa pagkakataong ito na siya'y muling aking mapasalamatan. Andiyan po na maalala ko lamang po ng isang Wednesday. Andiyan po na nung sumpungin po ako ng karamdamang UTI. Andiyan po na yung sakit ng tiyan na talagang nadarama ko po mga minamahal. Hindi ko po maiwasan na maiyak na lamang sa dulot po yung dulot po ng sakit mga minamahal. Andyan po hanggang sa matapos po ang preaching, ang tanging ginawa ko po lamang ay nanalangin sa ating pinakamamahal Hesus, nagsisi sa aking mga pagkakasala. Andyan din po na sa unang dalangin po na ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeida, andyan po nasabay ng pag-cast out po dyan mga minamahal. Andyan po yung instant na kagalingang pinagkaloob po na ating pinakamamahal Hesus. Amen. Praise the Lord. Pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal Hesus, at ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa atin pong pinakamamahal sa patuloy na pong pag-iingat sa aming beloved mother. Andyan po na bagamat malayo po ang aming beloved mother, andyan po yung patuloy niya pong pag-iingat, at andyan po yung pag-comfort po ng ating pinakamamahal Hesus. Andyan po na pinagpapasalamat ko po yan. At ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Hesus sa paggabay na po sa aming pag-aaral. Andyan po yung patuloy na pong pagbibigay ng wisdom, knowledge, and understanding. At ako rin po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Hesus sa kaisasang buhay, kalakasan na patuloy na pong pinagkakaloob sa akin, maging sa aming buong pamilya, sa patuloy na pagpapala. At sa kanyang kahabagan lamang po ay kanyang patuloy na ginagamit sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit. At bago po ako magtapos, bilang pasasalamat sa ating pinakamamahal Hesus, kami po ay mag-aalay na makalangin na awitin sa ating pinakamamahal Hesus po. Amen. Praise the Lord. Hallelujah.
Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang tinig mo ay aking hahanap-hanap sa gitna ng bawat takot at paghihirap, sa kabila ng aking pagkukulang, katapatan mo, O Diyos, tanging laan sa puso at damdamin, ika'y mananatili. Walang hanggan ang alay mo, pag-ibig, natagpuan ng iyong pag-ibig na dakila. Doon sa krus, ako'y iyong pinalaya.
ko'y sa'yo. Hangat ko lang ay mamalagi sa presensya mo. Natagpuan, ako'y binago ng pag-ibig mo. Hangat ko lang ay mamalagi sa presensya mo. Luwalhatiin ang pangalan mo. Hangat ko lang ay mamalagi sa presensya mo. Natagpuan, ako'y binago ng pag-ibig mo. Hangat ko lang ay mamalagi sa presensya mo. Luwalhatiin ang pangalan mo. Luwalhatiin ang pangalan mo. Luwalhatiin ang pangalan mo. Pinakamataas sa pagpuri, pagsamba at pagdadakila ay sa ating pinakamamahal, Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos. God bless po sa kanilang papuring awit sa ating dakilang Diyos. At tunay na pinagpala po ang ating beloved kapatid dahil talagang ang kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus ay talagang pinagpala po dahil nariyan ang patuloy na pag-iingat ng ating dakilang Diyos sa kanyang buhay at sa kanyang patuloy na paglilingkod. Purihin ang ating dakilang Diyos dahil sa kanyang patuloy na paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Ang kahabagan at patuloy na pag-iingat ng ating dakilang Diyos sa kanyang beloved mother na nasa ibang bansa na talagang kung ating titignan, mahirap ang buhay ng isang OFW lalo na sa ibang bansa. At purihin ang ating dakilang Diyos na sa kanyang patuloy na paglingkod sa ating dakilang Diyos. Ang salita ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus ang kanilang pinanghahawakan. Amen. At maging sa ating buhay, mga minamahal, na tunay na pinagpala ang bawat isa. Amen. Bakit po mga minamahal? Dahil lahat po tayo ay talagang pinagpala ng ating dakilang Diyos dahil sa ating buhay, sa bawat isa sa atin nariyan lagi ang kagandahang loob ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Dahil sa ating buhay na sinabi ng salita ng ating dakilang Diyos na ang kagandahang loob ng ating dakilang Diyos ay walang pasimula hanggang sa walang hanggan ng lahat ng nangatatakot sa Kanya. Amen. At lahat po tayo ay mayroon po tayong takot sa ating dakilang Diyos. Amen. At ang sabi, lahat ng nangatatakot sa Kanya ay ang katwiran ng ating dakilang Diyos ay maging sa ating mga anak at anak ng mga anak. Amen. Ibig sabihin, sa mga magulang, maging sa ating mga anak, hanggang sa mga kaapu-apuhan, ang kahabagan ng ating dakilang Diyos ay laging nariyan. Amen. Kaya sa ating buhay, kung tayo ay patuloy na susunod sa salita, susunod sa panukala ng ating dakilang Diyos, ang kanyang katwiran, mga minamahal, ay hanggang sa
ating mga anak at hanggang sa ating mga kaapu-apuhan. Amen. Praise the Lord. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus at tayo po ay tuloy-tuloy na mga minamahal sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong tinatawagan at ibinibigay po ang buong pagkakataon sa ating beloved Brother Romel Morante at maganda po ang ating beloved Sister Miriam Reyes. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagluhalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dubling paggalang at pagbati sa ating minamahal at iginagalang na Pastor Weldy E. Almeida at ganoon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganoon din po sa buong beloved Almeida family at sa ating beloved pastoral workers at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Magandang hating gabi na po sa ating lahat. Hallelujah, hallelujah. At nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Hesus na isa rin ho ako na napabilang sa gawain po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na kung hindi po ako nakakilala sa mahal na Panginoong Hesus ay hindi ko alam kung nasaan po ako ngayon dahil noon po mayroon din po akong mga bisyo sa gaya ho na sa sanglibutan at sa tuwing mag-aaway po kami ng aking mahal na asawa ko ho ay ito po ay aking nasasaktan ho siya at napagbubuhatan ko po ito ng aking mga kamay ko. Ngunit, salamat sa mahal na Panginoong Hesus mula nung ako po ay magpabautismo po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang aking mga pagkakaugali pong iyon at ang aking mga bisyo ay ako po ay binago at nilinis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoong Hesus nung ako po ay namumroblema po sa gagastusin ko po sa panganganak po ng aking mahal na asawa ko ho, ay aking narinig sa banal na pulpito na sa tuwing tayo po ay nasa kagipitan ay tumawag po tayo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ayun po ay aking ginawa. Ako po ay nanalangin at nagpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yung aking problema ay ito po ay pinagkaloob po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ako po ay pinagkalooban niya po ako nang gagastusin ko po sa panganak po ng aking mahal na asawa ko po. Kaya ako po ay nagpapasalamat sa mahal na Panginoong Hesus at nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoong Hesus. Minsan ho ay andyan po ang mga problema, trials sa aking buhay. Ngunit salamat sa mahal na pinapasalamatan ko po ito sa mahal na Panginoong Hesus dahil po sa problema pong iyan, trials, dyan po ako tumatatag. Kaya ako po ay nagpupurit, nagpapasalamat sa mahal na Panginoong Hesus. Ganon din ho sa kalakasan na pinagkakalob po sa akin at sa pag-iingat po sa aking mga mahal ko po sa buhay. Kaya labis-labis ko pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, hallelujah. At ngayon din po, hanggang dito na lang po, ang pagpapasalamat, pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang po. Hallelujah, praise the Lord po. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved Brother Romel Morante na tunay mga minamahal na ang ating dakilang Diyos, ang tunay na magbabago sa ating buhay. Amen. Kung sa ating sarili talagang hindi mababago ang ating sarili, ngunit purihin ang ating dakilang Diyos
at sa ating buhay na bawat isa sa atin magmula nung tinanggap natin ang bautismo sa tubig sa makapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, lahat ng dati nating buhay, talagang ito ay binago ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at hindi lang binago at talagang tunay na pinagpala. Amen. At sa ating buhay, talagang pag tayo ay nasa ating dakilang Diyos, talagang nariyan ang patuloy ang biyaya at pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya sa ating buhay, mga minamahal, talagang napakahalaga na talagang patuloy lamang po tayo sa kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At alam natin na pag ating ginawa ang kalooban ng ating dakilang Diyos, ito po ay hindi natin ikasasama, bagkus ito ay sa ating ikabubuti. Amen. Purihin ang ating dakilang Diyos, at tunay na sa oras na ito, mga minamahal, na talagang tunay na bawat isa ay pinagpala. Amen. Praise the Lord. At bago po tayo dumako sa susunod na magpapasalamat sa ating dakilang Diyos, tayo po nga lahat ay tumayo at tayo ay umawit muna, mga minamahal, at ating gisingin ang ating natutulog na diwa. Amen. Praise the Lord. Tayo po umawit, magpuri sa ating dakilang Diyos. Sadyang kay lapit mo sa akin, upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko sa'yo, Diyos, ito'y makarating. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay, purihin ko'y ikaw. Pag-ibig mo'y aking naramdaman, O Jesus, sa'yo, Diyos, hallelujah, ay tunay. Kami iyong anak na labis mong minahal, kaya't ang awit ko'y sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin sa bawat oras ng aking buhay. Pupurihin ko'y ikaw. Pupurihin kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong marilang banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aking buhay. Papalagpagan kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Tataas ang iyong marilang banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aking buhay. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tunay talaga na napakasarap umawit at magpuri sa ating dakilang Diyos, at sa ating patuloy na
pagpupuri mga minamahal ay yan ang kinalulugdan ng ating dakilang Diyos, ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Purihin po ang ating dakilang Diyos at tayo ay tuloy-tuloy na po mga minamahal sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. Atin na pong tinatawagan ang ating beloved Sister Miriam Reyes at sundan po siya ng ating beloved brother Edward Padua. Praise the Lord, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalahati at pagsamba ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. At Praise the ako Lord. ay napapaabot ng tubleng pagaling sa ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeida at patuloy po nating inaalala ang banal na turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Wildy Dina C. Almeida at ako din po ay nagpapaabot ng pagbati sa buong beloved Almeida family at gayon din po sa lahat ng ating beloved pastoral workers at sa inyo din po mga kapatiran, isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Hallelujah. Ako ay nagpupuri ng papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sapagkat ako ay muli niyang ibinalik sa gawain ito sapagkat tunay nga po mga minamahal na napakatagal na panahon na ako ay nanlamig sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At alam niyo po mga minamahal sa aking pagkawalay sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po mga minamahal, andyan po ang maraming kalayawan at maraming mga bisyo, mga minamahal. Andyan po ang mga pagsusot ng walang kabanalan. Andyan po ang mga walang kapayapaan sa aking buhay, mga minamahal. At ako'y nagpupuri ng papasalamat sa ating pinakamamahal sapagkat nung ako ay muling dumalo sa gawain ito, mga minamahal, dyan po na ang lahat ng yan, mga minamahal, ay binago ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Amen. At ako din po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sapagkat muli nais kong muling pasalamatan ang ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aking buhay na way back 2010 po mga minamahal, nung ako po ay na-diagnose na mayroon po akong thyroid cancer, mga minamahal. At tunay nga po mga minamahal na sabi ng aking doktor, mga minamahal, na 2 taon na lang po ang tatagal ng aking buhay, mga minamahal, sapagkat yung tumor na nakita sa aking thyroid, mga minamahal, ay sobrang malignant po, mga minamahal. At dyan din po na talagang dapat din pong talagang pa-opera agad ito, mga minamahal, sapagkat ito po ay aking pinabiopsy at ang sabi sa akin, mga minamahal, na once na naggalaw yung isang tumor, mga minamahal, mas madali po ang pagkalat ng mga cancer cells, mga minamahal. Ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus sapagkat nung time na yan, mga minamahal, ako pa po ay nalalamig sa ating pinakamamahal na Jesus. At ito ang kaparaanan na ginawa ng ating pinakamamahal na Jesus upang ako ay muling magbalik loob sa Kanya, mga minamahal. At ako po ay muling dumalo sa gawain ng ating pinakamamahal na Jesus. At talagang sinunod ko po ang payo sa akin ng mga beloved ordained preachers sa Dako ng Baguio, mga minamahal, na talaga mag-alin ng pag-aayon ng mga minamahal. At andyan po mga minamahal, unti-unti, mga minamahal, ang aking karamdaman, mga minamahal, ito ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Hallelujah. Lord. Hallelujah. Ang aking ginawa lamang po, mga minamahal, ay nagpatuloy sa pagdalo at sinunod ang palutuntunan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan po na nag-alay ng mga pag-aayon ng mga minamahal at talagang natutong magpuri sa banal na tahanan, mga minamahal, sa aming tahanan, mga minamahal. At tunay nga po, mga minamahal, magmula 2010 po, mga minamahal, hanggang sa kasalukuyang taon, ganyan po ang kahabang ilang taon na rin po ang dinagdag ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aking buhay, mga minamahal. At
Kaya lubos ko pong pinapasalamatan yan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Sapagkat tunay na buhay po na Diyos ang ating pinaglilingkuran dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Hallelujah, hallelujah. Sa unang panalangin po na ating beloved Pastor Wildy Salmeda, ako ay lubos na pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Praise Jesus. the Lord. Hallelujah. At ako din po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Sa patuloy na pag-iingat niya sa amin sa araw-araw, sa pag-provide niya ng aming mga pangailangan sa araw-araw, at sa patuloy na pagbibigay ng kalakasan, kalusugan sa aming pangatawan. Hallelujah. At kahit hanggang dito na lang po lahat ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Ituloy po natin yung malakas at buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved sister Miriam Reyes. Tunay na pinagbala po ang ating beloved kapatid dahil talagang yung kanyang cancer, karamdaman na talagang ang sabi ng doktor ay talagang tinaningan na ang kanyang buhay. Amen. Na kung ating titingnan ang mga dalubhasa, ang mga manggagamot, sila yung nagbibigay ng taning sa buhay ng tao. Ngunit kung ating titignan, ang Diyos, ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang siyang nagbigay ng buhay. Amen. Dahil sinabi sa salita ng ating dakilang Diyos na kung ating natagpuan, kung ating nasumpungan ang ating dakilang Diyos, ano ang ating matatanggap, mga minamahal, ang kagalingan sa buo ng katawan natin. Amen. Yan ang pangako ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Anong ginawa po ng ating beloved kapatid? Siya ay lumapit at nagtiwala sa ating dakilang Diyos dahil ang ating dakilang Diyos ay sagana sa kahabagan. Amen. Ang ating dakilang Diyos ay mayroon po siyang urgent invitation sa bawat isa sa atin. Amen. Yun ang imbitasyon ng ating dakilang Diyos na kung tayo ay napapagod, kung tayo ay napapagal, kung tayo ay may karamdaman, ang sinabi ng ating dakilang Diyos, tayo ay lumapit sa Kanya. Amen. Ang ating beloved kapatid, siya ay lumapit sa ating dakilang Diyos, nagpakumbaba at talagang muli na talagang naglingkod sa ating dakilang Diyos, ang ating beloved kapatid. Talagang yung kanyang karamdaman na cancer, ito ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating kitang-kita dito sa ating harapan na talagang buhay na buhay at malakas na malakas. At tunay mga minamahal na maging sa ating webcast viewers, kailangan natin ang salita ng ating dakilang Diyos dahil ang salita ng Diyos ito ay magbibigay ng kaligtasan, magbibigay ng kagalingan, ang pakikipagrelasyon natin sa ating Diyos, yan ang tunay. Ang Diyos hindi niya hinahanap kung ano yung relihiyon natin. Ang hinahanap ng ating dakilang Diyos ay yung kung paano po tayo magkaroon ng relasyon sa Kanya. Amen. At pag tayo ay may relasyon sa ating dakilang Diyos, of course, kung tayo ay may relasyon sa ating dakilang Diyos, kasama din na dyan ang ating pagkikipag-usap, ang komunikasyon natin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pamamagitan po ng ating mga panalangin. At lahat ng ating panalangin, ito ay pinakikinggan ng ating dakilang Diyos dahil tayo ay sumusunod sa Kanyang dakilang kalooban. Ang ating mga panalangin
ay nakakarating doon sa kalangitan, sa trono ng ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus at tayo po ay magpatuloy na sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Brother Edward Padua. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupurit, paglulahati at pagdadakila ay para lamang sa ating pinakamamahal pang Jesus. Amen. Praise the Ako po Lord. nagpapaabot ng dubling paggalang sa pagbati sa ating beloved na pinamahal ay naginagalang Wildy Estrada Almeida. At hindi po natin makakalimutan ang mga aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Linus Almeida. Ganyan din po ating beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers at sa inyong mga minamahal na kapatiran. Ako po nagpapaabot ng magandang madaling araw na po mga minamahal. Amen. Praise Ako the po Lord. nagpapasalamat sa ating pinakamamahal po yung Jesus, inyo po mga minamahal na nang wala pa po kami sa gawain ito mga minamahal, tunay po mga minamahal na yung abang lingkod mga minamahal. Nandiyan din po mga minamahal na ako po may karamdamang asma mga minamahal. Tunay po mga minamahal na paggabata mga minamahal, taglay ko na po yung karamdaman niya mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal na ito pinagpahirap sa akin mga minamahal dahil nandiyan po mga minamahal na hindi po ako makahinga mga minamahal, maging sa aking pagtulog mga minamahal. Nandiyan na hinahanap ko po yung tamang posisyon upang ako'y makatulog mga minamahal. Ngunit napakabuti ng ating pinakamamahal pang Jesus dahil yan po mga minamahal na tunay nga po na ginamit po ang aking beloved dito sa laman. Nandiyan po yung siya po yung nag-share po ng word. Nandiyan po mga minamahal na kabutihan ng ating pinakamamahal pang Jesus. Tunay nga po mga minamahal na wala po kaming ginawa mga minamahal kundi kami po dumalo mga minamahal sa gawain ito mga minamahal. Diyan po sa dako ng linggayin mga minamahal. Diyan po mga minamahal sa patuloy na pagdalo mga minamahal. Diyan po mga minamahal na pinangaral po yung bautismo sa tubig mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal ng iyong abang lingkod ay yan po tinanggap ko po mga minamahal ng ating Diyos bilang tagapagligtas, harit ng ating buhay mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal sa paglubog po mga minamahal, yung paghahawad mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na ako po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na pang Jesus. Amen. Praise the Lord. Nagpupurit, nagpapasalamat din po ako sa pinakamamahal pang Jesus. Nandiyan po na sa patuloy na pagdalo mga minamahal. Diyan po yung trabaho mga minamahal. Nandiyan po hindi ko yan hinanap mga minamahal, kundi yung trabaho po yung naghanap sa akin mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, diyan po na ako po nag-umpisa sa mababang sahod mga minamahal. Ngunit diyan po yung unti-unting sa patuloy na pagtatapat mga minamahal, unti-unting tinaas ng ating pinakamamahal pang Jesus. Nagpupurit, nagpapasalamat sa ako sa pinakamamahal pang Jesus. Nandiyan po mga minamahal ang yung panglingkod mga minamahal. Nagkaroon din po ako ng matinding trangkaso mga minamahal. Yan po yung umabot ng ilang linggo mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na pinangaral po sa gawain ito mga minamahal, yung pagpapasting mga minamahal. Wala po akong ginawa mga minamahal, kundi ako pinag-ayuno mga minamahal. Yan po nakailang days po ako mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na pagkatapos ko mag-fasting mga minamahal, tunay nga po yung matinding trangkaso, yung pinagaling ng ating pinakamamahal pang Jesus. Praise the Lord. Ako Hallelujah. nagpupurit, nagpapasalamat din sa ating pinakamamahal pang Jesus. Sa mga minamahal, yung pag-iingat ng minamahal. Yan po din mga minamahal na hindi po kami pinababayaan mga minamahal dyan sa pagpasok sa trabaho mga minamahal. Ma-share ko din mga minamahal niya yung mga himala ng ating pinakamamahal pang Jesus. Ano nga po mga minamahal na nandiyan po yung one time mga minamahal na yung aking beloved po, mga family mga minamahal, sila po dumako ng Marikina mga minamahal. Yan po yung kaarawan ng aking beloved tita din sa laman mga minamahal. Tunay nga po minamahal na sila po lulan ng jeep mga minamahal. Tunay nga po na yung mga minamahal na sila po'y masayang-masaya na hindi nila alam mga minamahal sa kanilang pag-uwi mga minamahal. Yan po yung sila yung madidisgrasya dyan po sa dako ng Tarlac mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, napakabuti ng ating pinakamamahal pang Jesus. Dahil yan po yung jeep mga minamahal. Yan po yung umikot po ng 5 beses mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, nandiyan din po na kung titignan mo itong mga minamahal para itong niyuping lata mga minamahal, ngunit napakabuti ng ating pinakamamahal pang Jesus. Dahil nandiyan po mga minamahal sa pagbanggit lamang po ng katagang hallelujah, praise the Lord. Tunay nga po mga minamahal na sila po'y pinag-ingatan ng ating pinakamamahal pang Jesus. Amen. Praise the Lord. Napupurit, nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal pang Jesus.
hindi man karapat dapat mga minamahal, yan po ginagamit bilang isang beloved finance core mga minamahal. Ako'y napupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal pang Isus sa mga pagpapalang physical, financial, at higit sa lahat sa pagpapalang spiritual. Hanggang dito na lang po mga minamahal. Ang lahat ng pupurit, pagdadakil at paglulahati at pasasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal pang Isus. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Glory to God. At tunay mga minamahal na ang ating dakilang Diyos ang tunay na manggagamot. Amen. Ang ating Diyos ang talagang magbibigay ng kagalingan sa lahat ng ating karamdaman. Siya ang magdadala ng lahat ng ating karamdaman, ng ating beloved kapatid. Talagang yung kanyang karamdaman hindi po biro yon mga minamahal. Anong ginawa ng ating beloved kapatid? Patuloy lamang na dumalo, tuloy-tuloy na pagdalo sa ating banal na gawain at sa kanyang patuloy na pagdalo ang ating beloved kapatid, ang kanyang karamdaman na asma, ito ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus sa unang dalangin ng ating minamahal at ginagalang na Ebanghelista, Pastor Wildy Estrada Almeida. Amen. So, ibig sabihin mga minamahal, sa ating patuloy na pagdalo 3 times a week, maging sa ating pagpupuyat, talagang ito ay kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Nasa ating pagpupuyat, mga minamahal, talagang ito ay kalooban, ito ay katuwiran ng ating dakilang Diyos. Na pag nagawa natin ang kalooban ng ating dakilang Diyos, ang pangako ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus, kung lahat ng ating hingin sa pamamagitan ng panalangin, ito ay kanyang ipagkakaloob. Amen. Palagpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos at tunay mga minamahal na sa ating banal na gawain na talagang ating nakita ang pruweba at ebidensya. No debate, no confusion. Talagang kitang-kita na ang kapangyarihan ng ating dakilang Diyos. Dahil sinabi sa salita ng ating dakilang Diyos na ang kaharian ng Diyos ay hindi lamang salita, kundi ito ay may kalakip na kapangyarihan. Amen. At yan ang nag-manifest sa ating mga buhay. Lahat ng ating karamdaman ay ito ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. At tayo ay magpatuloy na po sa pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. Atin na pong ibinibigay po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Virginia Fernandez. Atin pong pakinggan po ang kanilang buhay at pinagpalang patotoo na makita po natin kung paano po sila pinagpala ng ating dakilang Diyos, na ang ating napapakinggan na patotoo ng bawat isa mga minamahal. Ito ay patotoo, ito ay gawa ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. At habang tayo po ay naghihintay, atin po munang ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Joshua Villaros. Amen. Praise the Lord. Atin pong pakinggan ang kanilang buhay at pinagpalang patotoo, Brother Joshua Villaros. Amen. Praise the Lord. At kung hindi pa po sila handa mga minamahal, atin po munang basahin ang mga sumusunod na magpapasalamat sa ating dakilang Diyos. Ating pinaghahanda po ang ating beloved Sister Jonalyn Milan, beloved Sister Aiko Aquino, beloved Sister Loretta Bacani, beloved Sister Abilina Rosario. At sa ating mga beloved brothers naman po, ating pinaghahanda po ang mga sumusunod
beloved Brother Joshua Villarus, beloved Brother Pedro Rosario, beloved Brother Samuel Villarus, and beloved Brother Jan Aquino. Amen. Praise the Lord. Sila po ang mga pinagpalang susunod na magpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At kung nakahanda na po ang ating beloved Brother Joshua Villarus, atin po munang ibigay ang buong pagkakataon sa kanila at ating pakinggan kung paano po sila pinagpala. Amen. Praise the Lord. At kung hindi pa po sila nakahanda, amen. Praise the Lord. Atin pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating beloved Brother Joshua Villarus at maganda po ang ating beloved Sister Virginia Fernandez. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdagila, pagsamba, at pagkaparangal para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Ang hindi pinapabot ng aking damli paggalang sa ating dearly beloved and honorable evangelist pastor, Wildis Almeida, at sa mga hindi malilimot ang turo at mga aral ng ating beloved Mama Dear, ating beloved assistant pastor Dines Almeida, and their beloved children, sa buong Almeida family, at sa lahat ng mga beloved pastor workers, sa inyong mga minamahal na kapatiran, mga datihan, mga baguhan, sa inyong mga beloved Facebook and YouTube live streaming viewers. Ako ay nagpapabot ng aking pagbati at nagpapasalamat ako sa ating pinagkamamahal na Panginoon Jesus, unang-una sa pag-ingat sa amin sa araw-araw, sa po ng aking mga mahal sa buhay, lalo na sa aking beloved mother na nagtrabaho sa ibayong dagat, bagaman hindi namin siya kasama physically, subalit ang mapag-ingat na kamay ng ating pinagkamamahal Panginoon Jesus ay hindi nalalayo sa aking beloved mother, at pinagpapasalamat ko rin sa ating pinagkamamahal na Panginoon Jesus sa pag-provide sa aming pang-araw-araw na pangailangan, bagaman na dumaranas pa rin tayo nitong pandemya ito, ay mula nung magsimula itong pandemya ito hanggang sa oras nito ay ni isang beses ay hindi namin naranasan na ang ating pinakamamahal Panginoon Jesus ay nagkulang sa pag-provide sa aming pangailangan. Ganoon din, pinagpapasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa katalinuhan na ibinibigay niya sa amin, sa po ng aking mga kapatid sa aming pag-aaral, na rin ang paggabay ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At pinagpapasalamat ko rin sa ating pinakamamahal Panginoon Jesus sa mawagpalang physical, financial, material, sa spiritual, lahat mga puri at pagpasalamat para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved Brother Joshua Villarus sa kanyang buhay at pinagpalang patutunay mga minamahal na talagang ang kahabagan at mapagpalang biyaya ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kanyang buhay na talagang sa ating panahon talagang mahigit ng 2 taon ang pandemic, ngunit ang ating beloved kapatid maging ang sa kanyang buong sambayan ay talagang nariyan ang pagpapala ng ating dakilang Diyos. Amen. Maging sa bawat isa sa atin na nung lockdown, talagang ang bawat isa ay patuloy na talagang pinagpala, talagang patuloy na nakakadalo sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sa kabila ng lockdown, talagang hindi tayo iniwan, hindi tayo pinabayaan ng ating dakilang Diyos. Amen. At nandito po tayo na talagang malakas na malakas at talagang buhay na buhay at patuloy na naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Purihin po ang ating dakilang Diyos at talagang sa bawat isa sa atin tayo ay patuloy lamang mga minamahal na maglingkod, patuloy na ating panghawakan ang ating pananampalataya. Amen. Bagamat sa ating physical na katawan, ating nararanasan ang kapaguran, ang pangako ng ating dakilang Diyos, ang sabi niya, bawat isa sa atin ay bibigyan niya ng kalakasan, bibigyan niya tayo ng kalakasan na katulad ng isang
agila na talagang hindi napapagod sa paglipad dahil sa ating buhay ang Diyos ang nagbibigay ng kalakasan sa bawat isa sa atin. Amen. Praise the Lord. At habang naghahanda po ang ating mga beloved choir, tayong lahat ay tumayo at umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. It's sweeter than the day before. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Atin po samahan ang ating mga beloved mga awit. Beloved brethren, let us welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, beloved adults choir. Praise the Lord. Hallelujah.
Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Langit ligaya'y matatampo. Wala nang luwang papatag matampo. Lantay na ginto ang lalakaran ko. Kapatid ko. Hallelujah, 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 hallelujah. Langit ligaya'y matatampo. Wala nang luhang papatag matampo. Lantay na ginto ang lalakaran ko. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sa langit ligaya'y matatampo. Wala nang luhang papatag matampo. Sa langit ligaya'y matatampo. Wala nang luhang papatag matampo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Wala nang luhang papatag Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Palakpakan po muli natin ng malakas mga minamahal, ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. God bless po, beloved at all square. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Tayo lamang po ay talagang magsumikap mga minamahal, sapagkat yung ating pong ginagawa sa mga oras na ito po mga minamahal ang papunta sa langit mga minamahal. Amen. Langit ang ating pupuntahan mga minamahal. Amen. Kaya dapat lamang po mga minamahal talagang huwag tayong matulog mga minamahal. Amen. Talagang magsumikap po tayo. Sikapin natin manatiling gising upang atin pong talagang mapakinggan ng mainam lahat po ng mga patotoo. Amen. Ating pong mga minamahal na kapatid. Praise the Lord. At sa kapaintulutan lamang po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Boboy na Amen. Ako pinagpapabot ng pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nakuko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamalaping Diyos po lamang. Amen. Ang hari ng mga hari at Panginoon ng mga Pinoon sa mapagpalang
madaling araw po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Atin din pong ipinapaabot ang dobleng paggalang, pagbati po ng magandang madaling araw sa ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda. At lagi po nating inaalala mga minamahal ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda, ating pong beloved Mama Dear, amen. Maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren, grandchildren-in-law, to the whole beloved Almeda family, amen. Maging sa ating pong mga beloved elder, nakapiling po natin sa ating pong mga beloved pastoral worker sa pangangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Koy Boboy na, amen. Katuwang po ating pong beloved sister Ate Vincier, at sa ating pong mga minamahal na mga beloved viewers, praise the Lord, sa ating pong Facebook live streaming, agad sa ating pong YouTube channel, amen. At kung meron po tayong mga minamahal na mga bisita sa mga baguhan, welcome na welcome po kayo sa gawain po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, amen. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ating po muling palakpakan ng malakas mga minamahal, ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, amen. At talagang kapag inaantok po tayo mga minamahal, ay pumunta po tayo sa may likuran at tayo po ay tumalon-talon. Ating gisingin po yung ating pong inaantok na diwa mga minamahal, amen. Sa mga minamahal na mga kapatid, nais mag-alay mga papuring awitin, tayo lamang po ay lumapit sa ating pong mga beloved instrumentalist, tayo po ay makipag-ugnayan sa kanila, amen, upang makuha po yung ating pong mga tono, amen, malapatan ng tamang musika, mga minamahal, tamang key, amen. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. At tayo po mga minamahal ay magpapatuloy na po sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo, amen. Kung nakahanda na po ating pong beloved Sister Virginia Fernandez, praise the Lord, atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon, ating pong pakinggan mga minamahal, ating pong beloved kapatid sa kanyang pasalamat sa ating pong pinakamamahal na Jesus, at sundan po ng ating pong beloved Brother Pedro Hallelujah. Rosario, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpuri, pagdadakil, pagluwalhati ng inuog ko lamang sa mahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At dubling paggalang po sa mahal natin Pastor Wildy C. Almeida at ang kanyang turut aral na iniwan ng Mama Dear Lina C. Almeida, hallelujah, praise the Lord, at ang kanyang mga pamilya, hallelujah. At ako'y bumabati ng magandang gabi na po, Praise the ay Lord. madaling araw na po sa inyong lahat mga kapatiran, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Ako'y lubos na nagpapasalamat sa mahal na Panginoon, mga minamahal, dahil ako'y nakakilala sa mahal na Panginoon sa pamamagitan ng aking mahal na Ama, hallelujah, praise God. Alam niyo minamahal, nung hindi pa ako nakakilala sa mahal na Panginoon sa gawaing ito, nagkataon mga minamahal na tumawag ang aking mahal na kapatid na ang sabi niya, ate, idalo mo si tatay. Sabi niya, minamahal. Ngunit wala pa ako sa ganitong gawain, mga minamahal. Alam niyo minamahal, sa araw na yun ng linggo, ako'y magtitinda sa palengke po kasi tagalinggain po ako, mga minamahal. Nagpitas ako mana minamahal ng mga gulay na paninda ko. Subalit, hindi ko yun pinansin, mga minamahal, kahit napatas ko na yung mga gulay ko, mga minamahal. Alam niyo minamahal, pagdating ko sa banal na gawain sa may bandang, sa dako ng Magsaysay, kasi doon na ang gawain noon, mga minamahal. Pagbaba ko sa tricycle, mga minamahal, hindi ko alam na bakit umiiyak ako na masayang masaya ako, mga minamahal. Sabi Praise ko, the Lord. ano ba naman ito? Sabi ko, mga minamahal, bakit ako umiiyak? Sabi ko, mga minamahal, hanggang sa pagdating sa upuan, yung mga kapatiran, mga minamahal, ang sabi ko, bakit sila nagpapalagpak? Kasi, alam niyo minamahal, hindi pa ako success ng ganito, mga minamahal, kaya ako'y nagtaka. Sabi ko, bakit sila nagpapalagpak? Bakit sila umiyak? Bakit din ako umiiyak? Sabi ko sa
sarili ko. Ba't umiyak ako nang umiyak? Nagagalak ako, sabi kong ganun, mga minamahal. Kinakausap ang sarili ko, sabi ng ate ko, mga minamahal. Ta siya ang naunang nasib sa gawain na ito, mga minamahal. Sinalubong ka ng presensya ng mahal na Panginoon. Doon ako napalundag, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord, Praise hallelujah. the Kaya Lord. lubos akong nagpapasalamat sa mahal na Panginoon dahil mula noon hanggang ngayon, binago ako ng mahal na Panginoon. Kaya Praise the Lord. maraming Hallelujah. salamat sa mahal na Panginoon. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah. May share ko lamang po nung nakaraang buwan, mga minamahal, ang aking mahal na apo, nasagasaan ng single na motor, mga minamahal, doon sa dako ng Talugtog sa Lingayen po. Sa bandang Talugtog, Biki po yun. Alam niyo, minamahal, sabi ng mga tao, may nabangga. Subalit napaisip ako, mga minamahal. Sabi ko, hindi ko inisip na apo ko yun, kundi hindi ko na malayan, mga minamahal, naka-rebuke ako ng hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Hanggang sa akit ako sa diki, mga minamahal, yung pala yung apo ko, hawak-hawak na ng mahal kong pamangkin. Sabi niya, Auntie, si Prince, Auntie, nasagasaan. Sabi niya ganun. Ngunit hindi ko yung pinansin, kundi nag-rebuke ako ng hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Hanggang dumating sa akin ang mahal kong apo, sabi niya, pamangkin ko, naliligo na sa dugo, ate, sabi niya ganun. Pag alis niya ng kamay niya sa dito sa baydang noon niya ng apo ko, sabi niya, Ante, bakit nawala yung dugo? Sabi nga ganun. Praise the Lord. Sabi ko, Hallelujah. hallelujah, praise the Lord. Salamat, Lord. Sabi ko, hindi mo pinabayaan ng apo ko. Sabi ko, ang nasabi ko lang, alina kayo sa doktor dahil ipatahin natin ang apo ko. Sabi ko. Sabi ng nakasagasa sa kanya, mga minamahal, ako po ate ang nakasagasa, dali na natin sa ospital, sabi ng ganun. Salamat, mahal na Panginoon, dahil hindi iniwan ng aking mahal na apo ang nakasagasa sa kanya. Kaya labis-labis akong nagpapasalamat sa mahal na Panginoon sa kanyang patnubay at gabay sa amin. Hindi kami pinababayaan sa oras ng kagipitan. Andyan lagi sa amin. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo, minamahal, may share ko lang po. Ang aking mahal na anak noon, nakipag-birthday noon, mga minamahal, linggo ng gabi noon, mga minamahal, sabi, 12:00 ng gabi, mga minamahal, lasing na lasing ang aking mahal na anak. Narinig ko lang po, mga minamahal, na inaaway niya ang kanyang asawa. Tumakbo ako. Nakita ko na, minamahal, na talagang sinabunutan ng aking mahal na manugang, mga minamahal. Ngunit, naka-rebuke ako, mga minamahal, ang sinambit ko lang na sinisigaw lagi, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Wala akong inaasahan, mga minamahal, kundi ang mahal na Panginoon. Subalit hindi kami pinabayaan, mga minamahal, ang aking mahal na anak. Alam niyo na, minamahal, nung tumalikod ako, mga minamahal, at nagsisi sa mahal na Panginoon at humingi ng habag. Pagkatapos nun, hinarap ko ang aking mahal na anak dahil saksakin na ako noon eh. Dala-dala niya ang punyal niya. Nasambit ko lang ang hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Ang aking anak, yung punyal niya, minamahal, doon niya naisaksak sa sahig ng bahay kubo namin, mga minamahal. Hanggang sa ang aking anak ay nangisay-ngisay na parang pinugutan ng ulo na manok. Hallelujah. Alam niyo, minamahal, napatuwad ang aking anak, nandoon na. Natulog, mga minamahal. Pinatulog ng mahal na Panginoon. Hallelujah, praise the Lord. Kaya lubos-lubos akong nagpapasalamat sa mahal na Panginoon dahil hanggang ngayon, mga minamahal, andyan siya na hindi kami pinapabayaan. Kaya hanggang dito na lamang po ang pasasalamat, pagdakila sa mahal na Panginoon po lamang. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah.
Praise the Lord. Hallelujah. Sabay-sabay po tayong pumalakpak ng malakas, mga minamahal, sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. God bless po, beloved Sister Berhinia Fernandez, at sa pinagpalang patutong yan. Amen. Ating pong beloved kapatid, mga minamahal, sabi po niya, talagang pagdalo niya sa gawain, banal na gawain ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, hindi niya maintindihan yung kanyang sarili kung bakit siya umiiyak, mga minamahal. Amen? Sapagkat yan po, mga minamahal, yan po ay luha ng kagalakan, mga minamahal. Amen? Simple lamang po, mga minamahal. Ibig sabihin, mga minamahal, natagpuan niya na ang totoong gawain ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kaya't naramdaman niya ang banal na presensya ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Kapag naramdaman mo ang banal na presensya ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, ibig sabihin, pinatawad ka na sa iyong mga kasalanan. Amen? Pinatawad na tayo ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Na bagamat tayo umiiyak, ang ating puso ay puspos ng kagalakan. Amen? Palakpakan po natin ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Maraming tayo pinagpala, mga minamahal. Amen? Bagamat tayo umiiyak sa tuwing tayo nagkakatipon, nagpupuri, mga minamahal, sa ating pong buhay na Diyos. Amen? Bagat marami ngayon, mga minamahal. Amen? Talagang umiiyak, hindi sa kagalakan. Amen? Sa kalungkutan. Bakit, mga minamahal? Sa mga ating pong mga minamahal na kandidato, mga natalo, gumastos ng milyon-milyon, limpak-limpak na pera, mga minamahal, amen? Ang daming na ipamudmod, mga minamahal, subalit sa kasawiang palad, mga minamahal, hindi pinalad makapasok, hindi pinalad talagang makaupo, mga minamahal, amen? Balit tayo, mga minamahal, amen? Walang ginagastos, walang pinapamudmod, mga minamahal, amen? Sa pagpupuri lamang sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen? Tayo lumuluha, amen? Lumuluha sa kagalakan, amen? Palakpakan po natin ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen? Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal, sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patuto, amen? Atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved brother Pedro Rosario. Praise the Lord. Ating pong pakinggan, mga minamahal, ang ating beloved kapatid sa kanyang pasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, at sundan po ng ating pong beloved Sister Aiko Aquino. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdawalhati at pagdadakila sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako po ay nagpapawat po ng dobleng paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeida, at ganoon din po sa mga di malilimutan aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, at ganoon din po sa ang buong beloved Almeida Children, sa ating beloved pastoral worker, at sa pangasiwa po ng ating beloved din Teacher Bali Bornir at Sister Vines, at ganoon din po sa mga beloved na kapatiran, baguhan, datihan. Magandang madaling araw na po sa ating pong lahat. Hallelujah. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa mahal Panginoon Jesus, na tunay po nung araw na po na hindi pa po kami nakakilala sa mahal Panginoon Jesus. Talagang andyan po ang gawain ko po ng araw na hindi kaya sa harapan ng pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tulad po na ng Panginoon ng anak, paglilisi, pagsusugal, hallelujah. Bagay sa pagpunta sa hindi kaya sa sambuang misyon, hallelujah. Kaya nung ang aking may bahay na ito ng tama pa noon, na siya pong nakapasumpong ang gawain po natin sa TV, hallelujah. Sa kanya pong pagnunod ng TV, tunay po na tinawag po niya ako, hallelujah. Na tamang-tama po noon, nangangaral po ang ating beloved Evangelist Wildy Estrada Almeida. Sa kanya pong pangangaral, talagang tunay po na ibang-iba po ang mahal na pastor kapag po siya nangangaral, hallelujah. Talagang nandiyon po ang prueba at ebidensya, hallelujah.
Kaya maraming salamat po sa mahal na Panginoon Jesus at kami po'y napabilang po sa gawain po ito. Hallelujah. At tama-tama po noon, year 99 po noon, unang araw ng linggo po noon, January po yun. Hallelujah. Kaya po'y nagayak na pagsimba sa Dambuhan Lilihan. Ngunit sa amin pong paglalakad, dahil po malapit lang po sa kami sa gawain po ni Jesus Miracle Crusade. Hallelujah. Hindi po namin namalaya na kami po'y na padako dito sa ating pong gawain dyan sa may Lokban. Hallelujah. Tunay po pagsabit ko po sa namin sa ating pong pintuan. Hallelujah. Nakayan po kami ng ating beloved brother Andonico Cotani kung kami po'y tama po noon, nag-awitan po ng joyful. Pagkatapos po ng joyful solemn, hallelujah, hindi ko namalayan po na ako po'y na paindak sa ating pong pagpupuri sa mahal Panginoon, sa kanila pong pagsayaw, pagpawalakpak, hallelujah. Talagang karoon po ako ng aking presensya sa aking hallelujah. Kaya salamat po sa mahal Panginoon at pagkatapos po ng gawain po, tama-tama po muli, napitan po ka ng ating beloved Andonico kung kami po'y magpabautis po, tunay po. Wala po kami atubili, kami po'y nagpa-bautismo, tinanggap po namin ang kapangyarihan ng mga pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. At tunay po na ang mahal na Panginoon Jesus ay nagpapagaling po. Hallelujah. Kasi po sa amin pong patuloy na padagdalo ng pagdalo, ang aking mga bisyo, hanggang sa aking karamdaman, tunay po ako po'y binago at pinagaling ng mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Kaya maraming salamat po sa mahal na Panginoon, maging sa pag-iingat po sa aking pagmamaneho ng tricycle ngayon. Hallelujah. Tunay po na ang pinakamamahal na Panginoon Jesus, talagang tunay po na napakabait po. Hallelujah. Bagay sa aming pang-araw-araw na pangangailangan, siya po ang nagpo-provide sa amin ang aking pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya maraming salamat po, maging sa kalusugan sa kalusugan ko po, maging sa aking may bahay. Hallelujah. Talaga na andyan po ang hindi matatawaran pag-iingat ng mga Panginoon Jesus. Hallelujah. Kaya maraming salamat po sa mahal na Jesus, maging sa aking mga anak at siya pinapalusog ng mahal na Panginoon Jesus, maging sa aking nag-iisang apo. Hallelujah. Tulay po na talagang andyan po ang mahal na Panginoon sa kanyang pag-iingat po sa kanya. Hallelujah. Kaya maraming salamat po ang lahat ng maging sa mga pagbilap at luluda. Hallelujah. Tunay po ang mahal na Panginoon, siya po nagbibigay sa amin ng lakas. Hallelujah. Sa amin pong pagdalo ng kagaya po ng overnight po na ito. Hallelujah. Kaya maraming salamat po sa mahal na Panginoon Jesus na tunay po sa aking mga issue. Hallelujah. Kaya maraming salamat po sa mahal na Panginoon. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng papuri, pagdadikila, pagpasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. Pumalakpak po tayo ng malakas, mga minamahal, sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. God bless po, beloved Brother Pedro Rosario at sa pinagpalang patutungyan. Amen. At bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, tayo po ay manalangin. Amen. Ating pong ipag-pray yung ating pong pagsasalo-saruhang coffee break, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo, sa una pong dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. Marami pong salamat muli, mahal na Panginoon Jesus, sa dakilang pagkakataon, privilege, pinagkaloob mo po sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod. O mahal na Panginoon Jesus, kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyayas dyan sa kalangitan. Amin po, mahal na Panginoon Jesus, hinihiling, dinadalangin na basbasan mo po, pagpalain ang amin pong pagsasaluhang coffee break o malapeng Jesus upang magsilbing panggising po sa amin pong mga inaantok na diwa upang amin pa pong mapakinggan, hallelujah, ang lahat malapeng Jesus ng mga patotoo at lalong-lalo na po sa Ebanghelyo ng Kaligtasan o malapeng Jesus. Pagpalain mo po kami, malapeng Jesus, ibalik mo po ng billion-trillion times ang pagpapalang ito. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites His chosen people, come and dine. With His manna He does feed and supplies our every need. All this sweet to solve with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude, turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. The disciples came to land, thus obeying Christ's command. For the Master called unto them, come and dine. There they found their heart's desire, bread and fish upon the fire. Thus He satisfies the hungry every time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude, turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Soon the Lamb will take His bride to be ever at His side. All the hosts of heaven will assemble thee. Oh, 'twill be a glorious sight, all the saints in spotless white, and with Jesus they will feast eternally. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude, turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites His chosen people, come and dine. With His manna He doth feed and supplies our every need. All this sweetness of with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast
the Lord. Hallelujah. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Tayo po yung sabay-sabay na pumalakpak ng malakas mga minamahal sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At mangilan-ngilan na lamang po mga minamahal. Amen. Ang magpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Sa beloved brothers, dalawa na lamang po. At 3 na lang po sa ating po mga beloved sister. Amen. At mahaba-haba pa po yung ating oras, mga minamahal. Amen. Sa mga nais magpasalamat, mga minamahal, sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, lumapit lamang po tayo. Amen. Sa information, ating pong ipalista yung ating pong mga pangalan. Amen. Ito na po yung ating pagkakataon, mga minamahal. Amen. Ibinigay ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Na tayo po ay patuloy na magpasalamat. Amen. Sa lahat ng kabutihan ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Kung nakahanda na po ating pong beloved sister Aiko Aquino, atin na pong ibinibigay ang pong pagkakataon. Amen. At sundan po ng ating pong beloved brother Samuel Villaruz. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri, paglalahati ay tayong sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At Praise the paggalang Lord. po, pagrespeto sa ating Dear Honorable Pastor Wildy Estrada Almeida at sa hindi malilimutang turot aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida sa mga beloved children. At ako din po ay nagpapaabot ng pagbati sa ating mga beloved pastor, worker, elders, sumentalis, at sa ating pangangasiwan ng ating beloved ordained preacher, at sa kanila pong anak, sa inyong kapatiran, bagon man natatiyan, sa mga pagpalang umaga na po sa ating lahat. Praise the Lord. Ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sapagkat ako po ay kinahabagan upang iyag ang kanyang himala at kabutihan sa aking buhay. Ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil andyan, share ko lamang po mga minamahal. Simula pagkabata ko po mga minamahal, andyan po na ako po ay isang masakiting bata mga minamahal. Andyan po na halos mutat balat na po ako mga minamahal. Diyos, sa sobrang kapayatan ko po mga minamahal. At andyan po na nag-take din po ako ng gamot mga minamahal. Ngunit wala pansamantalang kagalingan lamang po mga minamahal. Ngunit dyan po nakakilala po kami sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At andyan po nagpabautismo ako sa unat dalang beloved Pastor Wildy Estrada Almeida. Andyan po ako pinagaling na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ako din po ay nagpupuri papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa taglay na kalakasan at kalusugan na binibigay ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa akin at sa aking pamilya. At ako din po ay nagpupuri papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa patuloy na pag-provide ng aming pangangailangan sa aming pang-araw-araw. At ako din po ay nagpupuri papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa patuloy na pag-iingat sa akin, sa aking pamilya, dyan, lalo na po ang aming kamag-anak, dyan po sa dako ng Japan, dyan nga po ang aking beloved mommy na dyan po na mayroong din pong COVID cases sa kanila, ngunit andyan po na patuloy na pinag-iingatan sila ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Ako din po ay nagpupuri papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa financial, physical, at higit sa pagpapalang spiritual. At bago po kami magtapos, kami po ay mag-aaral ng makalangit na awitin. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Palakpakan mo muli natin ng malakas pang minamahal, ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus.
si ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lang. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved sister Aiko Aquino at sa papuring awitin. Amen. Alay po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Sabi nga po, minamahal, ano ang ating maigaganti sa kabutihan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Kaya ng kanilang inawit, patuloy na magpagamit. Amen. Sumunod sa kalooban ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Yan po, minamahal, sa pamamagitan ng pagsunod sa kalooban ng ating dakilang Diyos, pag-aalay ng mga papuring awitin, ating maipabot ang ating taus-pusong pasasalamat sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay. Amen. Umalakpak po tayo ng malakas, mga minamahal, sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal, sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Kung nakahanda na po ating pong beloved Brother Samuel Villaruz, praise the Lord. Atin na pong binibigay, mga minamahal, ang buong pagkakataon sa ating pong beloved kapatid. Praise the Lord. At sundan po ng ating pong beloved sister Loretta Bacani. Praise the Lord. Amen. Kung hindi pa po nakahanda ating pong beloved Brother Samuel Villaruz, amen. Ating pong beloved Brother Janjan Aquino, praise the Lord. At kung hindi pa po nakahanda ating mga beloved kapatid, atin po munang ibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved Sister Loretta, praise the Lord. Sister Loretta Bacani, praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas, mga minamahal, ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Ating pong pakinggan, mga minamahal, ating beloved kapatid sa kanyang pasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sundan po na ating pong beloved Brother Samuel Villaruz. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwawalhati, pagdadakila para lamang sa Panginoon Hesus po lamang. Nagpapaabot po ako ng dobleng paggalang sa minamahal na pastor na si Wildy Estrada Almeda. Beloved, ang iniwan turo at aral ng ating beloved assistant pastor na si Lina C. Almeda. Lahat po ng mga manggagawa, beloved ordained preacher na si Bubuinier, tsaka sa kanyang anak na si Sister Diviner, beloved Almeda children, lahat po ng mga kapatiran, baguhan man o datihan, madaling araw na po sa inyong lahat. Amen, Pastor. Nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Nung di ko pa nakilala ang mahal na Panginoon Hesus, marami po akong sakit sa karamdaman, minamahal. May insomnia po ako, high blood, diabetes, mataas po ang kolesterol, ang pangangatawan, rayuma. Lagi po ako sa doktor, albularyo. Wala po akong kagalingan, minamahal. Nung tinanggap ko po ang bautismo sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, unti-unti po akong pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Amen. Praise the Lord. Alam niyo, minamahal, nung ako'y nagwali sa kapagiliran po namin, nabangga ko po yung maliit na kawayan tumama dito sa sentro ng aking mata, minama. Talagang hinawakan ko po yung mata ko, minamahal, sa sobrang sakit. Ang ginawa ko po, nagsumamo po ako sa mahal na Panginoon Hesus at nagsisi sa nagawa kong kasalanan. Nung oras na yun, minamahal, nakatulog po ako. Nagising po ako, umaga na po. Tinignan ko yung mata ko, minamahal, sa salamin. Sa una, dalangin ng minamahal na pastor na si Wildy Estrada Almeda. Nawala po yung pulang-pula at sobrang sakit, minamahal. Amen. Praise the Lord. Kaya nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon Hesus sa ibinibigay niyang kagalingan po sa akin.
Ang pagbibigay po, susi ng pagpapala. That's right. Pagpapalang Amen. pinansyal, physical, higit sa lahat sa spiritual. Pinagsasalamatan ko po sa mahal na Panginoon Hesus sa pinag-iingatan po kami ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus at sa pagpo-provide po sa pangangailangan po namin. Pinagsasalamatan ko po sa kalakasan na ibinibigay po sa amin. Hanggang dito na lamang po. Sa lahat ng kapurihan, pasasalamat, tanging Panginoon Hesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung gising na palakpak, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless you, mananay, sa pinagpalang patutunan na yan. At tunay nga po, mga minamahal, na talagang ang Diyos ay ating po maaasahan. Amen. Every time na tayo po, mga minamahal, ay tatawag sa Kanya, sabi ng Biblia, mapapalad ang mga taong tumitiwala sa Diyos na buhay. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At bago po lahat mga minamahal sa kapahintulutan ng ating beloved Lord and Preacher, ako'y bumabati sa magandang umaga sa ating po mga minamahal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Maging sa ating po mga beloved na viewers ng ating po Facebook live streaming, ay po yung aming pong welcome sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ipinauna po natin pong ginagalang at minimalibang lista ating Balud Evangelist Walde Estrada Almeida. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung gising na palakpak, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. And we give you honor and respect sa ating pong Balud Evangelist Walde Estrada Almeida, sa kanila pong buong pamilya, and we cherish the blessed memories and teachings of our beloved son Pastor Lina C. Almeida. Sa ating mga beloved workers, good morning po. Sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon, at pinangasiwang po natin pong beloved Lord Preacher, Brother Bubuinir, sa kanyang mananak, ating beloved Star Vines, ating beloved brethren, higit sa lahat ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tayo muna tumayo, mga minamahal, at upang tayo po magising at tayo muna umawit sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At sapagkat medyo tatatlo na lamang po nakalista dito. Hopefully ay kung may gusto pang humabol, ay kayo po yung magpalista sa ating pong beloved sisters information. Praise the Lord. We've come to glorify His name. Come to glorify His name. We've come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before us. In the mighty name of Jesus, we have the victory. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Sing glory, hallelujah. I'm on my way to heaven and shout the victory. I'm on my way to heaven and shout the victory. I'm on my way to heaven and shout the victory. Glory, hallelujah. Jesus set me free. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pagkita sa iba. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, shout praise the Lord. Kung ikaw ay masaya, shout praise the Lord. Kung ikaw ay masaya, ipakita sa iba. Ikaw ay masaya, shout praise the Lord. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pakita sa iba. Ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Magising na po tayo, mga minamahal. Amen. Sapagkat maya-maya lamang po ay tayo na po yung nasa last leg na po. Last few minutes sa ating pong mga testimonies, mga minamahal. Kaya po mag-ready na po tayo. Gisingin na po natin yung ating pong mga diwa, mga minamahal. At upang sa ganon, ating pong maihanda yung ating mga sarili. Both our hearts, our mind, at lahat ng, sabi nga, pag pinuri ng Diyos, lahat kabuuan. Tayo po mga minamahal ay nandito ating kausap ang ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon.
praise the Lord. At tayo po ituloy-tuloy na po mga minamahal. Akin na po binibigay mo pagkataon sa ating mga kapatid. Ating beloved brother Samuel Villarus sa kanyang pasasalamat sa ating mga Panginoon. Sundan po siya ng ating pong beloved nanay Avelina Rosario. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po sa inyong lahat mga inamahal. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluhati at pagdakila ay sa ating pong pinakamamalaking Jesus. Praise the Lord. Amen. Ako rin po nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeida. At ganoon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Praise God. Ganoon po din sa ating sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, sa pangasiwa po natin beloved ordained preacher, sa kanya po beloved daughter at sa inyo pong lahat mga namahal. Praise God. Ako yung minsan ang panagpupurit na pasalamat sa ating pinakamamalaking Jesus. Praise God. Nga minsan ang pang aking mapasalamatan ating pinakamamalaking Jesus sa kabutihan niya sa amin. Tunay na ang ating pinakamamalaking Jesus, ang ating great provider. Tunay na andyan man yung mga trials sa aming buhay, ngunit tunay na hindi kami pinababayan ng ating pinakamamalaking Jesus. Praise God. At ako rin po lubos na nagpupurit na salamat sa ating pinakamamalaking Jesus. Praise God. Dahil dati po mga minamahal, ako po ay may karamdamang peptic ulcer. At malala na po yan mga minamahal dahil anuman ang aking kainin, yan po isinusuka ko ng mga minamahal. Ayaw nang tanggapin ng aking tiyan. At talagang malala na itong mga minamahal pag ito'y sumumpong, talagang magdamag po ako namimilipit sa sakit. At ng aking masumpuangan sa TV ang gawain ng ating pinakamamalaking Jesus. Ako po'y agad na dumalo sa kanyang banal na krusada na ginanap sa aming plaza. Ayan po yung sa aking pagdalo, agad po akong tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan nating pinakamamalaking Jesus. At andyan po yung instant na kagalingan na pinagkaloob po na ating pinakamamalaking Jesus. Praise God. At maging sa aking insomnia na umaga na talagang di pa ako antukin. Talagang hirap akong matulog mga minamahal. Ngunit sa patuloy na paglilingkod, sa una dalangin nating minamahal na pastor, yan po pinagaling po ng ating pinakamamalaking Jesus. Praise God. At hallelujah. Ako rin po yung lubos na nagpupuri na pasalamat sa patuloy na kami kinakahabagan ng mga ating pinakamamalaking Jesus, na ako at aking mga anak ay patuloy na ginagamit sa kanyang banal na basan, bagaman di karapat-dapat. Kaya ang pinakamataas na papuri, pasalamat, paglulahati at pagdakila sa ating pinakamamalaking Jesus. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved Brother Samuel Villarus, sa inyo pong patutong yan. Pumalakpak po tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ibigay ang marapat na papuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ko kanina, kapag nakapunto sa mahal na Panginoon, huwag tayong mag-atubili na pumalakpak mga minamahal. At para naman mga minamahal ko, hallelujah, talagang patuloy tayong magising. Amen. Ang sabi ng ating mahal na kapatid, hallelujah, siya nagtiwala sa ating pinakamamahal na Panginoon sa kanya pong karamdaman na peptic ulcer, mga minamahal. At ang sabi nga mga minamahal ko, hallelujah, kanya pong natamo ang kumpletong kagalingan. Sabi ng Salmo, kabanatang 34, talatay 8, mga minamahal ko, "O taste and see that the Lord is good. Blessed is the man that trusted in Him." O inyong tikman at tignan ninyo na ang Panginoon may mabuti. Mapalad ang tao na nagtitiwala o nanganganlong sa Kanya. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon. Pumalakpak po tayo mga minamahal ko. Huwag tayong manghinawa. Mga minamahal ko, hallelujah. Tayo po narito mga minamahal ko pang magbigay luwalhati sa ating pinakamamahal ng Panginoon. Magamat talagang may kapaguran ng ating mga pisikal na mga tawan. Subalit hindi yan ng dahilan mga minamahal ko, hallelujah, na ang mga anak ng Diyos, mga minamahal ko, ay manghinawa. Huwag tayo magsawa sapagkat mga minamahal ko, hallelujah, ang Diyos na ating pong
niluwalhati. Mga minamahal ko, hindi po nagsasawa, nanghihinawa na tayo po mga minamahal ko bigyan ng mga pagpapala. Amen. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo at patuloy tayo sa ating pong pagkikinig ng mga pinagpala at mga buhay ng mga patotoo at marami pa pong oras mga minamahal ko. Hallelujah. Ang oras po mga minamahal ko ay 3:09 pa lamang mga minamahal ko, kaya't I need volunteers mga minamahal ko na karagdagang magpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat dadalawan na lamang po mga minamahal ko natitira. At ating pong ipagkalobang buong pagkakataon sa ating pong beloved Sister Evelina Rosario. At siya po isundan ng ating beloved Brother Jan Aquino. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon ko lamang. Hallelujah. Ako'y nagpapabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at iginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeida at ganun din po sa mga dinalilimutan, aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa bumuo ng beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Hallelujah, praise the Lord. Ako'y napupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus na talagang pahayag ko na naman po ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Nung wala pa po kami sa gawain, ito'y talagang pag yan ay sinusumpong ng pananakit ng aking ulo, talagang napakasakit. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Maghapon po yan. Hallelujah. Ngunit nung na-sweet ko po yung television namin, tamang-tama ang Jesus Miracle Crusade International Ministry. Habang sinusubaybayan ko po yan, talagang nagkaroon po ako ng pananampalataya. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Hinanap po namin ang gawain ito. Ito ay talagang dyan, natagpuan po namin dyan sa Lukban. Hallelujah. Pagkatapos ng gawain, talagang nagpabautismo po ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yung karamdaman kung sakitin ng ulistan pong pinagaling ng pinakamamahal. Praise God. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Ganon din po sa aking mahal na mga anak, wala pa po kami sa ministeryong ito'y talagang sunod-sunod po silang nagkakasakit. Halos hindi ko po alam kung saan ko po sila dadalhin. Hallelujah. Ngunit sa kahabagan ng pinakamamahal na Panginoong Hesus, hallelujah, sa unang panalangin na ating beloved Evangelist Wildy Estrada Almeida, yung sakitin po nila, hallelujah, inalis ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat niya sa aking mahal na mga anak. Hallelujah. Dahil nagtatrabaho po sila. Hallelujah. Hallelujah. Classifier po sila ng mangga. Hallelujah. Pag minsan talagang hallelujah, nag-encounter sila ng disgrasya, talagang napakarami daw ang namatay. Hallelujah. Praise the Lord. Kaya maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa kahabagan ng pinakamamahal na Panginoong Hesus. Talagang pinag-iingatan po sila. Hallelujah, praise the Lord. Kaya, amen, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Ganon din po sa aking mahal na mga anak na, hallelujah, sa kalakasan nila. Hallelujah. Talagang napakabait talaga ng pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-iingat niya sa buong sambahayan namin. Hallelujah. Kaya maraming salamat din po sa pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pag-provide ng aming pangangailangan sa araw-araw. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapuray pasasalamat sa pinakamamahal na Panginoon po lamang.
Praise the Lord. Hallelujah. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. God bless you, beloved Sister Evelina Rosario, sa inyo pong pinagpalang patutuong niya. At yun po dapat talagang ating pong ipagpasalamat ng ating pong pinakamamahal ng Panginoon ay hindi po nagpapabaya sa atin. Amen? Lahat ng ating pong pangangailangan ay pinoprovide ng ating dakilang Diyos. At itong mga minamahal ko, hallelujah, patuloy tayong nakapaglilingkod sa Kanya. Mga minamahal ko, hallelujah, ay isang natatanging kayamanan talaga. Amen? Ang dami pong mga minamahal ko, mga tao ang talagang walang oras talaga. Literally, mga minamahal ko na paglingkuran natin ang pinakamamahal ng Panginoon. At tayo, mga minamahal ko na patuloy na nakapaglilingkod sa ating pinakamamahal ng Panginoon, ay ariin po natin, mga minamahal ko, na ito po, mga minamahal ko, pagpapala. Amen? Sapagkat ang lahat ng ating pong mga ginagawang mga sakripisyo, mga minamahal ko, one day it will be rewarded. Yan po'y gagantihan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ayon sa ipinangako ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. At mga minamahal ko, hallelujah, patuloy tayo na makapakinig. At ating po tinatawagan, ating beloved brother Janjan Aquino, kung siya po'y ready na. Brother Janjan Aquino, o kung siya po'y hindi po available, mga minamahal ko, ating po beloved brother Gary Fernandez. Itong mga additional testimonies natin, mga minamahal ko. Maganda ating beloved brother Gary Fernandez, ating beloved sister Eileen Ogasaki, ating beloved brother John Kenneth Risuelio, ating beloved sister Jamil Milan, ating beloved sister Jemima Benitez, ating beloved sister Christian Bigaong, at ating beloved sister Mary Ann Arcilia. So, sino po yung available dyan, mga minamahal ko, hallelujah, na ready na mag-testify? Ating beloved brother, ang beloved sister Jamil Milan. Amen? Para po, mga tuloy-tuloy po yung ating pong testimony portion. Amen? Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon at maganda po ang ating beloved brother Gary Fernandez. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri at pagluwalhati ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Dobleng paggalang po sa ating ginagalang na Pastor Wildis Shada Almeda, and we will always cherish the blessed memories and teachings of our dearly beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda and to their beloved children. Ako rin po ay bumabati sa ating beloved workers, elders na kapiling po natin sa araw na to. At ako rin po ay bumabati sa inyo ng isang magandang umaga na po sa ating lahat. Ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pagkakataong pinagkaloob niya sa akin upang maipahayag ko ang kanyang kabutihan sa aming buhay. Pinagpapasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Andyan po na, nung ako po ay grade 6, andyan po na sinundo po kami ng aking beloved father kasama ng aking beloved bunso, kapatid sa aming eskwelahan. Andyan po na sa hindi inaasahan, andyan po na yung aming sinasakyang tricycle po, andyan po na tumaob po ito dahil may nadaanan pong malaking bato na hindi po nakakita ng aking beloved father. Ngunit sa himala na ating pinakamamahal na Panginoon, ni galos o sugat, wala po kaming natamo. Kaya pinagpapasalamat ko po yun sa ating pinakamamahal na Panginoon. Pinagpapasalamat ko din po sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil noon po, mga minamahal, andyan po na pag umuulan po, umuulan din po sa loob ng aming tahanan. Andyan po na yung aming loob po ng bahay, andyan po na punong-puno po yan ng mga timba na nakasahod, andyan po yung mga tabo po nakasahod po yan sa ating, salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil pinagkaloob niya po kami ng matiwasay na tahanan, simple ngunit masaya. Pinagpapasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Andyan po na binibigyan niya po kami ng wisdom, knowledge, and understanding sa aming pag-aaral. Andyan po na pinagpapasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil hindi ko po namalayan na ang aking grades po ay andyan po sa kahabagan na ating pinakamamahal na Panginoon. Nakakuha po ako ng mga matataas na grado. Pinagpapasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kabutihan niya po sa aming buhay. Andyan po na ang pagpaprovide niya po ng aming pangangailangan. Andyan po na 3 taon na nga po itong pandemya, ngunit
hindi pa po namin hinihiling andyan po na pinagkakaloob niyo po sa amin ang mga biyaya. Pinagpapasalamat ko po din po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hindi man po karapat-dapat, ngunit patuloy niya po kaming kinakahabagan upang gamitin sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit. Pinagpapasalamat ko din po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, bapalang material, pisikal at higit-higit sa pagbapalang espiritual. Kahit hanggang dito na lamang po ang lahat-lahat ng kapurihan pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. Pumalakpak po tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon. God bless you, beloved Sister Jamil Milan, sa inyo pong blessed testimony na yan. Sabi natin mga kapatid, simple pero masayang tahanan, masayang pamilya. Amen? Ayun naman po mga minamahal ko ang mahalaga, mga minamahal ko, na ang sabi nga mga minamahal ko, anahin po ang pagpapalang material, mga minamahal ko, pagpapalang financial kung ang yung pamilya naman ay wasak. Amen? Amen? So mga minamahal ko, hallelujah, simpleng pasasalamat pero mga minamahal ko, hallelujah, ang lalim ng kahulugan, mga minamahal ko, hallelujah. At yung kanya pong pinagpapasalamat, mga minamahal ko, yung patuloy na guidance ng mga Panginoon, pagpapala ng mga Panginoon na siya po ay ginagabayan sa kanyang pag-aaral. Amen? Good grades, mga minamahal ko, hallelujah. At talagang yung wisdom, knowledge, and understanding, mga minamahal ko, na pinagkakalob ng mga Panginoon sa mga estudyante, mga minamahal ko, ay talagang marapat lamang nating pasalamatan. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At atin na pong binibigay ang pagkakataon sa ating beloved brother Gary Fernandez, kung siya po'y nariyan na. Nasaan po ang ating mahal na kapatid? Kung sino po yung available mga minamahal ko, ating beloved Sister Jemima Benitez. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagdakila, pagluwalhati tagi sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Nagpapabot po ako ng dobleng paggalang sa ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeda. Patuloy po natin inaalala ang mga naiwang turo at aral nating inamahal at ginagalang na Assistant Pastor Nina sa Almeda. Bumabati din po ako sa kanila buong beloved Almeda family. Bumabati din po ako sa ating pong beloved ordained preachers, sa ating po beloved workers, sa inyo po mga minamahal po ng kapatiran, baguhan man po datihan, isa pong mapagpalang umaga na po sa ating lahat. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus sa gintong pagkakataon po na ito na muli ko po siyang mapasalamatan sa mga ginawa niya pong kabutihan sa aking buhay. Ariyan po mga minamahal na bago ko po makilala ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, meron po akong karamdamang asma mula sanggol po ako hanggang mag-high school po ako. Andiyan na dala-dala ko po yun mga minamahal. Andiyan po yung kahirapan sa murang edad, mga minamahal. Andiyan po na bawal po ako mapagod. Andiyan po na lagi po akong dinadala sa ospital. Andiyan na humahanap din po kami ng kagalingan, mga minamahal. Andiyan po na pumupunta po kami sa mga espesyalista ng mga doktor, mga albularyo. Ngunit andyan na wala pong kagalingan, mga minamahal. Andyan na pansamantala lamang po, nireresetahan po kami. Ngunit andyan na ka-next weekend po, mga minamahal, andyan na babalik na naman po siya. Paulit-ulit na ganon, mga minamahal. Ngunit nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan na kinahabagan niya po kami na makilala po namin siya dito po sa ating Hallelujah. Andyan po ang minamahal na sa amin po patuloy po na pagdalo. Sa una dalang nating minamahal ginagawa na Pastor Wildy Estrada Almeda, hindi ko po namamalayan yung karamdaman ko pong asma. Ito po pala'y labis na pong pinagaling na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hindi na po ulit siya umatake, kahit ito po yung labis ko pong pinasasalamat Praise sa God, ating hallelujah. pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa araw-araw po na paggabay at pag-iingat, bagamat andyan na nasa pandemya pa rin po tayo, ngunit hindi
ni minsan talaga hindi po namin naramdaman na kami po'y pinabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa araw-araw, andyan ang patuloy po na pagpo-provide po na amin po mga pangangailangan sa pag-iingat, hindi lamang po sa amin, ngunit po sa amin po mga mahal sa buhay na hindi po namin kapiling. Andyan ang patuloy po pinag-iingatan na mapagpalang kamay na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpupuri at nagpapasalamat din po ako sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus na bagamat po hindi po karapat-dapat sa dakilang kahabagan lamang po natin pinakamamahal na Panginoon Jesus Amen. na Hallelujah. karapat-dapat na magamit po sa kanya banal na ubasan bilang isang mga awit. Nagpapasalamat po ako sa lahat po ng mga pagpapalang material, physical, financial, lalo higit po ang pagpapalang spiritual kahit hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na pagpupuri, pagdakila at pagluwalhati sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. Pumalakpak po tayo sa ating mga pinakamamahal na Panginoon. Kakaunti na lamang po yung mga pumapalakpak sapagkat yung mga iba ay tulog na. Magising po tayo mga minamahal ko. Hallelujah. God bless you, beloved Sister Jemima Benitez sa pinagpalang patotoong yan. Purihin natin ang pinakamalabay na isang dating asthmatic patient, ang ating mahal na kapatid. At alam naman po natin mga minamahal ko na magastos mga minamahal ko magkaroon ng karamdaman ng asthma. Amen? Amen? Mga minamahal ko, you have to buy a nebulizer mga minamahal ko para sa maintenance ng para man-neutralize mga minamahal ko yung karamdaman na yan mga minamahal ko sapagkat anytime pwede kang sumpungin at talagang magkulang ka ng oxygen mga minamahal ko, habulin mo yung hininga mo at kinakailangan ng nebulizer mga minamahal at may mga talagang nag-i-ignite ng sakit na yan mga minamahal ko, mga allergies mga minamahal ko sa hangin mga minamahal. Kaya napakahirap na karamdaman. Pero ang ating mahal na kapatid, ang sabi nga po niya mga minamahal ko, hindi na po sinumpong kahit kailan yung kanyang karamdamang asthma. Amen? So total mga minamahal ko, totally mga minamahal ko, hallelujah, total healing ang kanyang natamo mga minamahal ko, hallelujah, sa kanyang pagsampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Tayo po muna tumayo mga minamahal ko, tayo po muna umawit sa ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat majority mga minamahal ko itulog na, di na makapalakpak sa ating mga pinakamamahal na Panginoon. Salamat po Panginoon ko sa biyayang ibinigay mo sa kaligtasan ng buhay ko, lalo na sa pagbabago ko. At kung isipin kong lahat ng to, tunay na kay dakila mo, inibig mo ang katulad ko, ano ang may gaganti ko? Lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Matay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay napakalapit na, kami yung kukunin na, at amin ka nang makikita, at tayo ay magsasama. Lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? Ang araw ay napakalapit na, kami iyong kukunin na, at amin ka nang makikita, at tayo ay magsasama. Lahat ay binigay mo, pati na ang buhay mo. Namatay ka dahil sa sala ko, ano ang may gaganti ko? As for me, I will behold thy face with righteousness. I will be satisfied when I awake with a likeness. I want to be just like you, my dearest Lord. As for me, I will behold thy face. O aming Diyos, inaasam mukha mo'y mamasdan. Kagising ko sana, ikaw o Diyos ay kapiling na. Ang nais ko
sa'yo, sa'yo Diyos, sa kabanalan mo. O aming Diyos, inaasang mukha mo'y mamasdan. Pagising ko sana, ikaw Diyos ay kapiling na. Ang nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo Diyos, sa kabanalan mo. Create in me a clean heart, oh God, and in your right spirit within me. Create in me a clean heart, oh God, and in your right spirit within me. Oh, cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of my salvation, and in your right spirit within me. Create in me a clean heart, oh God, and in your right spirit within me. Oh, cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of my salvation, and renew right spirit within me. Therefore, being justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ. Because the love of God is shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us, through us, and to us. But God commended His love towards us, that while we were sinners, Christ died for us. The love of God shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us, and to us. Because the love of God shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us, and to us. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. At medyo magising na po tayo mga minamahal. Amen? Amen? Para makompleto po natin mga minamahal ko yung overnight worship. Amen? At mangilan-ngilan na lamang po ito mga minamahal ko na magpapasalamat. At atin naman pong binibigyan ng pagkakataon ating beloved Sister Christian Bigaong kung siya po'y ready na. O kung sino man po mga minamahal ko ang nakahanda ng beloved Sister Eileen Ogasaki. Praise the Lord. Narito po ating beloved Sister Christian Bigaong. Maganda rin po ating beloved Sister Mary Ann Arcilia. O kung available na po ang ating beloved Brother John Kenneth Resuelio, mga minamahal ko, sumunod po siya sa ating beloved Sister Christian Bigaong. Praise the Lord. Pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Nagpapabo din po ako ng pagbati sa ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeda. And we will always cherish the blessed memories and teachings of our dearly beloved Assistant Pastor Nino C. Almeda,
Nagpapabuti po ng pagbati sa kanyang beloved children, sa ating po mga beloved pastoral workers, sa beloved elders, sa inyo po mga kapatiran, baguhan man po tatiyan sa mga live webcast viewers ng isang magandang umaga na po sa ating lahat. Nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil nabigyan po ako ng pagkakataon upang mapasalamatan po siya sa umagang ito. Nain ko pong sariwain no, ako po'y dinapuan po ng karamdaman pong skin allergy. Na buong katawan ko ay pinahirapan po ng karamdaman pong yan. Tunay nga po sa buong katawan ko nagkaroon po ng rashes po yan. Aking katawan, ngunit yung aking mga palad tsaka yung aking mga paa kasing lalaki po ng butil ng mais na rashes ang lumabas po. Doon sa pati ng aking katawan na yan. Tunay nga po dahil sa hirap po na aking nararanasan that time, yung aking beloved loved ones po, dinala po ako sa iba't ibang doktor. Ngunit wala pong kagalingan ng abang lingkod, maging sa albularyo po. Dahil nga po naghahanap sila ng kagalingan sa aking karamdaman. Tunay nga po, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil nung ako po inabot ng panalangin na ating beloved parents in the Lord at nakadalo po dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry at no ako po yung nabautismohan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tunay nga po yung pagpapagaling na ipinagkaloob ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil po naka-encounter din po ako dati ng aksidente na pauwi na po ako, galing po akong school. Diyan po sa may dako po ng Rizal. Sumakay po ako ng jeep, di ko naman po alam na yung jeep po pala na yun, yung tinatawag po nilang biyaheng langit sa sobrang bilis po ng takbo ng mga ganong klaseng jeep. Tunay nga po, nung nandun na po ako nakasakay po ako sa jeep, tuloy-tuloy po na mabilis po yung takbo niya. Doon na po sa part na pababa at double highway po, dapat po dahil pababa magme-menor po. Ngunit nung napansin ko po, lalo po kaming bumibilis. At yung driver po, apak ng apak dun sa may brake. At nariyan po na-realize ko lang po na wala na pong brake yung aming sinasakyan na jeep. Tunay nga po that time, kinabahan po yung abang lingkod, ngunit ipinaisip sa akin na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, yung pangaral ng ating mahal na pastor na kung nasa kagipitan ka, isigaw mo yung hallelujah, praise the Lord, hallelujah, Jesus name. Tunay nga po nung mga oras na yon, isinigaw ko po yung katagang yan at patuloy ko pong sinasambit yung katagang yun at nariyan po yung pagpikit ng aking mga mata. At nung habang ako'y nakapikit na po nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, nariyan po na naramdaman ko na lamang po na unti-unti pong bumabagal yung jeep namin sinasakyan at nariyan po, iniligtas na po pala kami ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord! Nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa paggabay niya po araw-araw. Dahil ito na nga po, nasa kalagitnaan pa rin po tayo ng pandemya, ngunit minsan hindi po tayo iniwan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At nariyan po yung pagpuprovide po ng lahat po ng aming mga pangangailangan, maging sa kalusugan, kalakasan, at buhay na lagi naming taglay. Napapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Higit po yung spiritual po na pagpapala na patuloy kinakahabagan magamit sa kanyang banal na ubasan bilang isang maawit. Kahit ang lahat po ng pagpupuri, pagluluwalhati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord! Hallelujah! Pumalakpak po tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon. God bless you, beloved Sister Christian Bigaong, sa pinagpalang patutuong yan. At tunay nga po mga minamahal ko, hallelujah, pangako yan natin pinakamalapay na kagalingan ng karamdaman. Amen? Yan po yung mga minamahal ang mga karamdaman, mga minamahal ko na ating pong taglay-taglay ng mga unang panahon na hindi pa natin nakikilala ng mga Panginoon, ay pawang kinasangkapan lamang ng ating dakilang Diyos para hanapin natin siya. Amen? Makarating tayo sa mga minamahal ko kanyang totoong ministeryo. Kapag ang tao nga, minsan mga minamahal ko, kung walang problema, mga minamahal ko, ang sabi nga, pa-disco-disco lang, mga minamahal ko, easy go lucky, mga minamahal ko, walang panahon na hanapin, paglingkuran ng mga Panginoon. Pero nagbibigay ng mga Panginoon ng mga dahilan, mga minamahal ko, amen? Ang kaparaanan nga ng mahal ang Panginoon ay hindi kaparaanan ng tao para hanapin po natin siya. Kaya mga minamahal kong ating bumbalikan yung mga talagang pinagdaanan natin, mga minamahal ko, wala tayong ibang gagawin kundi magpasalamat na lamang. Amen? Dahil ang sabi nga mga minamahal, ang lahat ay pinaglakip-lakip ng malang Panginoon. And we know that all things work together for good to them that love the Lord and who are called according to His purpose. Ang lahat ay pinaglalakip-lakip ng malang Panginoon.
At mga minamahal karamdaman na yan, mga minamahal ko'y pawang kinasangkapan lamang ng mga Panginoon para mangyari sa atin ang talagang layunin na ating pinakamamahal na Panginoon. Mapabilang tayo sa kanyang totoong ministeryo. Kaya pumalakpak po tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon. At patuloy tayo mga minamahal ko, hallelujah, sa pakikinig. At atin naman pong binibigyan ng pagkakataon ng beloved brother John Kenneth Resuelio. Amen. At sunod po siya ng ating beloved sister Eileen Ogasaki. Praise the Lord. And praise the Lord po, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba at pagpaparangalay para lang po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dobleng paggalang po aking pinapabot sa ating beloved honorable pastor, Will Distrad Almeda, at sa hindi malilimutang turo at aral ng ating beloved assistant pastor, Lina C. Almeda, sa na pong beloved Almeda children po, hallelujah, sa na pong beloved family. Hallelujah. Ako rin po ay nagpapabot ng pagbati sa ating beloved preachers, workers po na pinangangasiwahan po ng ating beloved ordained preacher. At sa inyo po mga beloved kapatiran, baguhan man po datihan, ako po ay nagpapabot ng magandang madaling araw na po sa ating lahat, hallelujah. Ako po ay nagpupulit po salamat sa ating dakilang Diyos, hallelujah, sa pagkakataon pong muli ito, na may pahayag ang kanyang mga kabutihan na ginawa sa aking buhay, hallelujah. Hallelujah, ako nagpupulit po salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. May share ko lamang mga minamahal sa hindi po nakakarinig na aking patotoo. Dati-dati mga minamahal, no, ako po'y bata po, napakasakitin ko pong bata, hallelujah, na halos linggo-linggo po ako nagkakasakit, hallelujah. Ngunit sa kabagan po nating pinakamamahal na Panginoon, sa patuloy po na pagdalo dito sa banal na gawain, hallelujah, ang pagiging masakitin ko po inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah. At ako rin po ay nagpupulit ng papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, sa patuloy po na paghipo sa aking beloved father, sa kanilang pong puso, sapagkat sila po yung number one namin mga usig, mga minamahal, sa tuwing kami po ay dumadala dito sa ating banal na gawain, hallelujah. Nandiyan mga minamahal na bago po kami dumalo, nandiyan sarit-saring mga masasakit na salita ang aming napapakinggan mula sa kanila. Ngunit kami lamang po ay nanampalataya, nagpatuloy, hallelujah, nagtiwala sa ating dakilang Diyos, hallelujah, na walang matigas na puso sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Right, so, hallelujah. ang po ng ating beloved pastor, hallelujah. Ngayon mga minamahal, sila po magpapaalala. Minsan kung kami po ay dadalo at minsan nag-offer pa po na ihatid po kami dito sa ating banal na gawain, hallelujah. Kaya aking pong lubos na pinapasalamatan yan sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Ako rin po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa patuloy po na pag-iingat, hallelujah, sa akin, hallelujah. Minsan, hallelujah, na ako po ay nagpupunta ng school, hallelujah, nagdadrive. Nandiyan po yung pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At sa pag-provide po ng mga pangailan namin sa hallelujah, pagbibigay ng kalakasan sa aming buong sambahayan, hallelujah, sa patuloy po na paggabay sa akin sa pag-aaral, hallelujah. At bagamat hindi po karapat-dapat, ako'y patuloy na kinakahabagan ng ating dakilang Diyos, hallelujah, na magamit sa kanyang banal na ubasan, hallelujah. Kaya ganito na lang po, lahat ng kaparin pasasalamat at pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. God bless you, beloved brother John Kenneth Resuelio, sa patotoong yan. At purihin natin yung pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At talagang madaling mabagbag ang puso natin yung pinakamamahal na Panginoon. Amen? May mga challenges tayong kinakaharap. Ang sabi ng ating mga kapatid noon daw, mga minamahal ko, ang kanya pong mahal na Ama, ay talagang number one po nilang taga-usig. In fact, mga minamahal ko, sila po hinahadlangan sa pagdalo. Pero sa patuloy po nila mga minamahal ko na talagang pananalangin, amen? At talagang despite mga minamahal ko ng mga challenges na yan, patuloy silang dumalo. Amen? At hindi nila give up yung kanilang faith, mga minamahal ko, na ano pat mga minamahal ko. Kaya talagang palitan, mga minamahal ko, yung isang pusong mga minamahal matigas. Amen? Nang ating pong pinakamamahal na Panginoon, yung ating pong mga taga-usig, mga minamahal ko, ay talagang mga minamahal hihipuin naman ang Panginoon. At sila mismo mga minamahal ko magbibigay sa atin mga minamahal ko ng suporta. Amen? Sabi ng ating mga kapatid, talagang hindi na sila hinahadlangan at kung minsan sila, yung tatay nila mismo mga minamahal ko ang naghahatid pa sa kanila sa banal na gawain natin yung pinakamamahal ng Panginoon. Ano pat, one of these days, mga minamahal ko, kung patuloy silang mga mananalangin sa malang Panginoon, ay kanila lang makasama mismo ang kanila pong mahal na Ama, mga minamahal ko sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Purihin natin dakilang Diyos. At patuloy tayo
atin naman pong tinatawagan, ating beloved Sister Eileen Ogasaki. At maganda rin po ating beloved Brother Gary Fernandez. Mga minamahal ko, hallelujah. Kung may oras pa, ating beloved Sister Mary Ann Arcilia. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri at pagluwalhati ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Dobling paggalang din po sa ating pong minamahal, ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeda. Ganon din po, lagi din po nating inaalala ang mga banal na turo at aral po ng ating pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganon din po, ako din po nagpapabot ng pagbati sa kanila pong beloved children, sa ating pong beloved workers, sa ating pong beloved elders, sa inyo po beloved kapatiran. Ako po'y bumabati ng isang mapagpalang umaga na po sa bawat isa sa atin. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa muling pagkakataong pinagkaloob niya upang ako po ay makapagpahayag ng pagpasalamat sa Kanya. Diyan na kami po ay nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil po sa aming pong mga beloved lolo at lola, dahil sila po ay naunang nakakilala sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andiyan po na mula po nung kami po ay isilang, dyan po na, ang banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ang aming kinagisnan na, dyan na sa kahabagan lamang po na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, kami po ay tinuruang maglingkod ng may katapatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ganun din po, pinapasalamatan ko din sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil maalala ko lamang po nung ako pa po ay nag-aaral ng college, andyan na, nagkaroon po ako ng mild ulcer, andyan po na sa patuloy na pagsusumamo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa patuloy na pagdalo, andyan na sa unat dalangin ng ating puminamahal, ginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeda. Andyan po na ang karamdaman pong yun ay pinagaling na po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord! Pinapasalamatan ko pong lubos yan. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa araw-araw po niyang pag-iingat, paggabay sa akin sa pagpasok sa trabaho hanggang sa pag-uwi ng bahay. Andiyan ang todo protection ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ganon din po sa pag-iingat, paggabay niya rin po sa aking pong mga mahal sa buhay, sa kanilang pagtatrabaho din po, sa kalakasan, kalusugan. Andiyan nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa enough knowledge, wisdom, and understanding na pinagkakalob niya sa akin upang magamit ko po sa aking pagtatrabaho. Andiyan na kapag nagkakaroon po ng problema sa office, andyan po na isang tawag lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Andyan po kaagad ang katugunan, kaya pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ganon din po pinapasalamatan ko rin sa ating pinakamamahal na Panginoon sa araw-araw po niyang pagpo-provide po ng aming pang-araw-araw na pangangailangan, sa sasakyang nagagamit patungo sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Pinapasalamatan ko din ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa mga pagpapalang material, physical, financial, at higit ang pagpapalang spiritual. Kaya ang lahat po ng kapurihan, pagpapasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved Sister Eileen Ugasaki, sa pinagpalang patutuong yan. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Talagang marapat lamang natin pasalamatan yung everyday na protection ng mahal na Panginoon sa bawat isa sa atin. Amen? At ang sabi nga, mga minamahal ko, talagang hindi pa rin tuluyang nawawala itong pandemic na ito. Sa katunayan, mga minamahal ko, in-announce kanina sa news, mga minamahal, na meron na namang bagong variant, sub-variant, mga minamahal ko, na meron pong mga minamahal ko talagang nakita dyan sa nakaso sa Metro Manila at sa Palawan. Mga minamahal ko, talagang iba yung pag-iingat pa rin, mga minamahal ko, ang ating pong gawin. Amen? I-observe pa natin yung social distancing at we see to it na meron po tayong daladalang face mask na talagang nakasuot po sa ating pong mukha. Amen? Yung mga iba talagang nakababa na, mga minamahal ko, talagang medyo hindi na po, mga minamahal ko, on guard, mga minamahal ko, sa kanilang kalusugan at sa kanilang proteksyon. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, mag-ingat pa rin tayo, mga minamahal ko, sabagat unless na ideklara, mga minamahal ko, ng DOH, mga minamahal ko, ng World Health Organization na tuluyan ng nawala itong pandemic na ito, mga minamahal, then that's the time, mga minamahal ko, na talagang balik na nga sa old normal. Amen? Amen?
ang ating pong sitwasyon, mga minamahal ko. Hallelujah. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. At yung iba talaga ang mga Kristiyano, mga minamahal ko, kapag ang sabi nga sa isang kumpanya, mga minamahal ko, kung merong mga gusot, mga minamahal ko, at mga panalangin, mga minamahal ko, na talagang kinakailangan, mga minamahal ko, mga Kristiyano ang tinatawag. Amen? Amen? Sapagkat nandun po, mga minamahal ko, yung kumbaga yung premise na ang mga Kristiyano, mga minamahal ko, hallelujah, pinakikinggan ng mga Panginoon. The prayer of a righteous man availeth much. Kaya nga, mga minamahal ko, hallelujah, tayo po ang talagang, kumbaga, nagre-represent, mga minamahal ko, ng ating pong minamahal na pastor sa anumang community na ating kinalalagyan. Amen? Oy, taga Jesus Miracle Crusade International Ministry. Grabe ang standard nila sa kabanalan. Amen? Talagang ang kanilang mga panalangin ay tinutugon ng ating pinakamamahal na Panginoon. So, we live to that, mga minamahal ko, expectation. Amen? Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo. At atin na pong tinatawagan ang dalawang huling magbibigay ng kanilang pong pasasalamat. May oras pa po, mga minamahal ko. At maaring i-shorten na lamang ating beloved brother Gary Fernandez kung siya po ready. Nasaan ating beloved brother Gary? Or ating beloved Sister Mary Ann Arcilia. Bagat 5 minuto na lamang po ang mga minamahal, ang nalalabi, mga minamahal ko, hallelujah. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakil at pagsamba po ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Yesus. Nagpapaabot din po ako ng dobling paggalang sa ating pong beloved and honorable Pastor Wildy Estrada Almeda, at patuloy din po nating inaalala ang banal na turo at aral po ng ating minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Sa buong beloved Almeda children, sa ating mga minamahal na manggagawa, sa inyo pong lahat, mga minamahal na kapatiran, magandang umaga na po sa inyong lahat. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Yesus na andyan po yung tunay na himala po ng ating pinakamamahal na Panginoon Yesus na ginawa niya po sa aming buhay, mga minamahal, dahil aking lamang po sa sariwain po ang kagalingan po ng karamdaman ng aking minamahal na anak sa kanyang ngiti ay, mga minamahal. Dahil andyan po nung dinanas po niya yan, mga minamahal, andyan po yun na, hindi po biro yung kanyang naramdaman, mga minamahal, dahil talagang sumasakit po yung kanyang tiyan, mga minamahal, na araw-araw po na kanyang dinadanas po yan, na tunay po nung nangyayari po yung ganun, mga minamahal, nung una ang akala po namin siya po'y binabarang, mga minamahal, dahil may time po na talagang sumasakit yung tiyan niya, mga minamahal. At andyan din po na pagka kumakain din po siya, mga minamahal, sinusuka po din niya yan. Kahit tubig, mga minamahal, talagang hindi po na-absorb ng kanyang tiyan, mga minamahal. At nag-decide po kami, mga minamahal, na ipa-check up po siya, mga minamahal, para malaman po namin yung kanyang karamdaman, mga minamahal. Dahil hindi na po kami mapakali, mga minamahal, dahil ilang araw na po na ganun po yung kanyang nararanasan, mga minamahal, na ayaw niya pong kumain, mga minamahal. Diyan na po yung na pumapayat na rin po siya, mga minamahal. At nung ipa-check up po namin siya, mga minamahal, na sabi po ng doktor, mga minamahal, na andyan po na sa kanyang edad na 4 or 5 years old po siya nun, mga minamahal, na andyan na mataas na raw po yung urinary rate niya, mga minamahal. At tunay po na niristahan po siya ng gamot, mga minamahal. Subalit andyan na talaga nagtiwala po kami sa ating pinakamamahal na Panginoon na kinuha lamang po namin yung reseta. Subalit hindi po namin binili yung gamot, mga minamahal. Talaga nagtiwala po kami sa ating pinakamamahal na Panginoon. At nang time na Wednesday service po natin, mga minamahal, na bagamat andyan po yung grabing sakit na nararamdaman po ng aking minamahal na anak, talagang pinili po namin na bagamat andyan yung sakit na kanyang nararamdaman, na talagang
dumalo po kami mga minamahal dahil nagtitiwala po kami sa ating pinakamamahal na Panginoon at nananampalataya po kami na ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po ang magpapagaling po sa Kanya mga minamahal. At tunay po ng after ng service po natin ng midweek service mga minamahal, siya po'y binalian namin sa ating beloved ordained preacher mga minamahal. At tunay po na andyan po yung himala po ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil talagang hindi po siya nag-take ng gamot mga minamahal. Tanging aking pinakamamahal na Panginoon lamang po yung nagpagaling sa Kanya mga minamahal dahil kinabukasan po mga minamahal, inoobserbahan po namin siya na talagang andyan po yung kagalingan po na ipinagkalob ng ating pinakamamahal na Panginoon na unti-unti na rin po siyang nakakakain mga minamahal. Praise the Lord! Hanggang sa Hallelujah. nawala na rin po yung pananakit ng tiyan niya, mga minamahal. Kaya aking pinasasalamatan po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon na hindi niya po kami pinababayaan pagka kami nagkakasakit, mga minamahal. Tunay po na andyan lamang po yung pananalangin namin, mga minamahal, sa pangunat dalangin po ng ating minamahal na pastor. Kaming lahat po ay pinapagaling, mga minamahal. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon sa araw-araw na paggabay, pag-iingat niya po sa akin, sa aking po paglalabay, papuntang trabaho, mga minamahal, at pag-uwi dahil tunay po na kalayuan po talaga yung aking binabiyahe, mga minamahal. Andiyan din po yung kalakasan din po na ipinagkakalob niya sa akin, mga minamahal, dahil may time mo talaga na lately lamang po na madalas po akong mahilo, mga minamahal, dahil nakukulangan po ako ng tulog, mga minamahal. Talagang napakababa po ng aking dugo dahil umabot na po sa 90/50 mo, mga minamahal. Subalit, andyan po yung talagang pag-iingat po ng ating pinakamamahal na Panginoon sa akin na talagang patuloy niya po akong binibigyan ng kalakasan, mga minamahal. At patuloy din po akong nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon na patuloy po niya akong ginagamit sa Kanyang banal na ubasan na hanggang sa mga oras na ito, tunay na pinanghahawakan niya po niya ako, mga minamahal. Kaya ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat po ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon po lamang. Praise the Lord! Hallelujah! God bless you, beloved Sister Mary Ana Arcilia. Sa inyo pong pinagpalang patutong yan. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Hallelujah! Na talagang kagalingan ng kanya pong anak, mga minamahal ko sa karamdamang UTI, ay talagang walang ginamit ng gamot, mga minamahal. Amen? Sabi ng ating mga kapatid, talagang siya po, mga minamahal ko, pinagalingan natin mga pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At ating lamang puntusan, mga minamahal. Amen? Tayo po mga magulang, mga minamahal, ay alam na po natin na yung kasabihang, we are what we eat. So mga minamahal ko, maging cautious po tayo mga bilang mga magulang kung ano ang kinakain ng ating po mga anak. Sabagat sa murang edad na 5 to 6 years old, bakit po nagkaka-UTI? Dahil po sa pagkain ng chichirya. Napag-aralan na po natin yan, talagang mga minamahal ko. Pinakita po sa atin na beloved ordained preacher, mga minamahal ko, na yung mga ibang chichirya ay made of plastic. Have you heard of the term genetically modified organism na nasa mga chichirya? Amen? Kaya mga minamahal ko, bumabara, mga minamahal ko, ang talagang ihian, mga minamahal ko ng mga bata dahil sa masyadong maalat yung mga chichirya. Amen? At one thing more, mga minamahal ko, talagang sisirain niya ang appetite ng ating pong mga anak. Amen? Wala pong nutritional content ng mga chichirya. Tignan nyo doon sa nutritional facts na nandoon sa mga sachet, mga minamahal ko, yung talagang pinaglalagyan, mga minamahal ko. So, maging cautious po tayo, mga minamahal ko, na instead na mga minamahal ko, hallelujah, talagang pakainin ng chichirya, mga minamahal ko, sapagkat mga minamahal ay busy tayo. Wala tayong oras na magluto ng mga masustansyang pagkain ng ating pong mga anak, mga minamahal ko. At talagang yun na lamang yung readily available, mga minamahal ko. Huwag, mga minamahal ko, dyan po nagkakasakit ang ating pong mga anak. At talagang yung kanilang brain development pa, apektado, mga minamahal ko. Amen?
ano po mga minamahal ko, talagang sustansya ng katawan at ng utak kapag chichirya, puro preservatives ang nakakain nila. So maging aware po tayo mga minamahal ko. Amen? Amen? Para ang mga minamahal ko maging responsable tayo mga magulang. Amen? Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Diyan po natatapos yung ating mga pinagpalang mga patutuo. At sa ating mga minamahal mga baguhan, ay ating pong inaanyayan na dumalaw mga minamahal ko ng Friday Overnight Worship. Marami pong patutuo mapapakinggan. At this point in time, mga minamahal ko, habang naghahanda, ating beloved youth and singles choir, tayo po na lahat ay tumayo, mga minamahal ko, at tayo po umawit sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. He lifted me up in the highest place. He planted my feet along the King's highway, and that's the reason why I sing and shout. For Jesus went down, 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 and He lifted me up, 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 up. He lifted me up in the highest place. He planted my feet along the King's highway. That's the reason why I sing and shout. For Jesus went down, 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 and He lifted me up, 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 up. He lifted me up, Jesus lifted me up in the highest place. Planted my feet along the King's highway, and that's the reason why I sing and shout. For Jesus went down, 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 and He lifted me up, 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 up. For Jesus went down, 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 and He lifted me up. Praise the Lord! Hallelujah! Puri natin ang pinakamamahal na Panginoon. Magising na po tayo mga minamahal ko pang makasabay po tayo sa mapapuring awitin na ito na iaalay ng ating pong kupunan. Now, beloved brethren, let us all welcome the Jesus Miracle Crusade, the National Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, the beloved Combined Singles and Youth Choir. Praise the Lord! Hallelujah!
ko alam kung anong kahulugan sa aking walang kabuluhan. Ngayon ang musika hatid nagmumula sa puso ko, itong awit. Papuri ko'y sa'yo, pagkat tinubos ako. Awit ko'y sa'yo. Si Jesus ang aking musika, na nagbibigay sigla sa bawat titik at nota. Si Jesus ang aking musika, sa aking nagsasaan ng bawat awitin, na si Kristo'y buhay sa akin. Ngayon ang musika hatid nagmumula sa puso ko, itong awit. Papuri ko'y sa'yo, pagkat tinubos ako, kaya't ang awit ko'y sa'yo. Si Jesus ang aking musika, na nagbibigay sigla sa bawat titik at nota. Si Jesus ang aking musika, sa akin nagsasaad ng bawat awitin. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Na si Kristo'y buhay sa akin. Amen. Hallelujah. Ngayon ang musikang hatid nagmumula Praise the Lord, praise the Lord. sa puso Hallelujah. kong itong awit. Papuri ko'y sa'yo, pagkat tinubos ako, kaya't awit ko'y sa'yo. Si Jesus ang aking musika, na nagbibigay sigla sa bawat titik at nota. Si Jesus ang aking musika, Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. nagsasaad ng bawat awitin, na si Kristo'y buhay. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Si Jesus ang aming musika, na nagbibigay sigla sa bawat titik at nota. Si Jesus ang aking musika, Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. awitin, na si Kristo'y buhay
na nagbibigay sigla sa bawat titig at nota. Si Jesus, aming Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sa'kin nagsasaad ng bawat awitin na si Kristo'y buhay. Amen. Praise the Lord, praise the Lord. Sa amin, si Jesus ang aming musika na nagbibigay sigla sa bawat titig at nota. Si Jesus ang aming musika, sa'kin nagsasaad ng bawat awitin na si Kristo'y buhay. Sa amin na si Kristo'y buhay. Sa amin. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Amen, hallelujah. Napakasarap pumuri sa Diyos. Napakasarap namin ang kanyang banal na presensya. Tunay na mapagpala ang ating Diyos na buhay. Only if we just worship Him. Kung tayo lamang magpupuri sa Kanya nang gagaling sa ating mga puso, mararamdaman natin ang pangungusap ng Diyos. Mararamdaman natin ang nais niyang ipangusap sa bawat isa sa atin. Sa oras na ito, mga minamahal, para sa huling awitin, tayo natin dumalangin sa Diyos. Humingi tayo ng kapatawaran. Ano man nagiging sanhi upang tayo nahirapan madama ng presensya ng ating mahal na Panginoon. Walang bagay na ating hiningi ng kapatawaran, hindi tayo patatawarin ng ating mahal na Panginoon. Sagana ang Diyos, magbigay ng Kanya pagpapal sa bawat sa atin. Sa oras na ito, mga minamahal, tayo po natin dumalangin. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan naming pinakamamahal na Panginoong Jesus. Talastas mo ang bawat puso na iyong mga anak. Wala kaming nais kundi ikaw ay aming pasalamatan, papurihan, dakilain sa dakilang pangalan, mahal na Panginoon. Mahal na Panginoon, saan mo kami nasupo sa ipagkasala sa panalangin na aming ginagamit ng Mabang Listor, Estrada, Almeida. Ay mo, maminaman naman magagawa, patawarin mo ang bawat sa mga Panginoon. Huwag mo naman tingnan namin nagawa pagkasala ang aming mga kainaan. Tingnan mo ang aming pusong humingi ng kapatawaran. Handang makinig, pumuri, magpasalamat sa iyo, bumalik sa iyo. Pagpalain mo po kami lahat. Ito ang aming samot panalangin sa pangalang Jesus. Lahat ng demonyong hadlang, kami cast out in the mighty name of Jesus. Cast out in Jesus' mighty name. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Amen. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord.
Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Diyos, salamat po sa mga pagpapala mo. God bless you, beloved one. Natatanggap ko, di ko na masukat ang pag-ibig mo. Naalawit sa'yo. Ikaw ang aking mahal. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Pag-ibig kong to'y di magmamaliw, kailanman ikaw ang aking mahal. Diyos, salamat po sa iyong Espiritu.
totoo. Salamat sa dugo ng iyong kordero na napustol sa Kalbaryo. Ikaw ang aking mahal, Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Ang pag-ibig kong ito'y di magmamaliw kailanman, ikaw ang aking mahal. O pasalamatan ang Diyos, ang Diyos, pagkat siya ay mabuti, mabuti tunay. Ang kanyang pag-ibig ay mananatili, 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 mananatili kailanman. Pag-ibig ng Diyos hindi kukupas, pag-ibig ng Diyos hindi magwawakas. Pag-ibig ng Diyos laging sariwa, pag-ibig ng Diyos ay dakila. Palakpakan po natin ang ating malapay noon. Amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Thank you so much, Jesus. Maraming salamat sa ating malapay noon sa ating pong natapos sa pag-aawitan at pagdama ng banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Lahat po muna ay pumalakpak ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord, amen. At magising na po tayo mga minamahal sapagkat tayo na po mga minamahal ay dadako sa sunod na bahagi ng ating pong banal na gawain sa buong na magdamag na ito at ang pagpapaliwanag ng ating pong pagkakaloob ng ating kasamang bahagi at mga handog. Mga po lahat muli, ako bumati sa magandang umaga sa ating pong mga minamahal na mga beloved visitors, ating beloved viewers, saan man kayo naroon, ano man kayong kalagayan sa oras na ito, ay kayang-kaya kayang abutin ng ating mahal na Panginoon. Magtiwala kayo sa Diyos, mga minamahal. Amen. Walang imposible sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. And we give due honor, respect sa ating pong beloved evangelist Will Estrada Almeida at sa kanyang pong pamilya, and we cherish the blessed memories and teachings of our beloved San Pastor Lina C. Almeida sa kanila pong ating mga beloved workers, sa ating mga beloved workers, sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon, pinangasiwan po ng ating pong beloved preacher, Brother Bubuinir, sa kanyang mananak, ating beloved Mr. Vines. Good morning po. May sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat po ng nagagalak, pumalakpak ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tayo na po mga minamahal ay ating pong basahin ang ating talata dito sa aklat ng awit. Ang kabanata ay 37, talata 25 hanggang 26. Ang sabi po dito mga minamahal, ako'y naging bata at ngayoy matanda, gayon may hindi ko nakita ang matuwid na pinabayaan, ni ang kanyang lahi man ay nagpalimos ng tinapay. Lahat ng araw ay nahahabag at nagpapahiram at ang kanyang lahi ay pinagpapala. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat ng matapat na Kristiyano sumigaw ng praise the Lord. Ang sabi ng Biblia mga minamahal, it is a promise na kapag tayo daw po mga minamahal ay naging matuwid sa harapan ng mahal na Panginoon, nandun ang ating pamumuhay na may katapatan, ating po ginaganap ang banal na kalooban ng ating mahal na Panginoon. Ang sabi ng Biblia, hindi kailanman tayo mamamalimos ng tinapay. Amen? Amen? Ibig sabihin mga minamahal, nandoon ang pangako ng Diyos na talagang sa kanyang mga anak ay ibibigay niya yung kanilang mga pangangailangan. Only if ang mga anak ng Diyos magtitiwala sa kanyang mga salita. Sapagkat we keep on hearing, ating napapakinggan parati ang pangaral tungkol dito. Pero ilan sa ating po mga minamahal mga kapatid, patuloy na nagmamatigas sa kanilang puso. Amen? Patuloy na kanilang sinusunod, hindi ang salita ng Diyos na kanilang napapakinggan, kundi kung anong idinidikta ng kanilang puso't isipan. Amen? They thought that is the best one. Pero sabi ng Biblia, mga minamahal, hanggat ganyan yung ating pong attitude, yung ating character, we will never enjoy
the power of the Word of God. Amen? Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Anong sabi dito mga minamahal? Dito sa aklat ng Hebrew, ang kabanata 4, talata ay 2. Sabi diyan, sapagkat tunay na tayo'y pinangaralan ng mabubuting balita, gaya rin naman nila, ngunit hindi nila pinakinabangan ang salitang napakinggan dahil sa walang kalakip na pananampalataya ang nangakarinig. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal, hindi po pwedeng mas malakas yung generator kaysa yung ating palakpak. Dapat mas malakas ang palakpak ng mga gising na anak ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Tingnan niyo yung talata, mga minamahal na ating nabasa. Lahat tayo napakinggan ang pangangaral tungkol sa pagbibigay. At alam natin na kapag tayo nagtapat diyan, bubuksan ng Diyos ang dungawan sa langit at ihulog ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Lahat na nakarinig niya, sumigaw ng praise the Lord. Pero bakit hindi pari-pareho tayong pinagpala na nandun pa ang ilan talagang parang hikagus pa rin pa araw-araw. Even a simple, sometimes mga minamal, mga magagandang bagay hindi nakikita, puro problema pa rin. Amen? Bakit ganun ang ating nagiging refleksyon sa mga salitaan, mga pangako ng ating mahal na Panginoon? Dahil ang sinasabi ng talata, despite na napakinggan natin ang salita, pero pinakinggan natin ng walang pananampalataya. Amen? Amen? Hindi natin pinanampalatayanan ang salita ng Diyos. Narinig natin, kaya mo na lang yan. Amen? Pag sinabing ibigay mo yung kasabong bakit andun, kaya mo na lang yan. Magtapat ka, ibigay mo yung unang bunga, kaya mo na lang yan. O, tingnan mo. Ngayon, magtataka ka. Bakit yung kapatid mo, mas matagal ka, ikaw na matagal nang dumadalo, pero yung kapatid mo, kadarating na pinagpala ngayong kamal na kapatid. Kasi nandoon ang pagsunod sa salita na napakinggan. Importante yung pagsunod, mga minamahal. Amen. Dalo ka nga ng dalo. Naririnig mo pa, nandito ka parati. Pero kapag bawat salita na napapakinggan mo ay hindi mo isinasagawa, nagiging baliwala ang ating pagdalo. Sapagkat ang pagdalo, ang ibig sabihin ng pagdalo ay pagkaalam o pagkauhaw sa salita ng Diyos. At kapag ating napakinggan, ginaganap natin dapat ang mga salitang ito. Lahat po'y pumalakpak ng napakalakas sa ating mahal na Panginoon. Yan ang dahilan, mga minamahal, kung bakit ang ating mga minamahal na kapatid, kami, nung kami po'y napakinggan namin yan, nung aming ginanap ang mga salita na yan, mga minamahal, buong pagtitiwala. Bagamat nandiyan, mga minamahal, kihikaos ang buhay, dahil sa kakakilala lamang sa mahal na Panginoon, puno ng problema, hindi tayo natakot upang ating ganapin ang salita ng Diyos. Buong pagtitiwala na kapag ating ginanap ito, ang Diyos mismo ang magpapala sa bawat isa sa atin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Nung ginanap natin ito, mga minamahal, tinan nyo, dati-dati ni bisikleta, hindi tayo makabili. Dati-dati nilalakad natin, dahil wala tayong pambili man lang ng anumang masasakyan. Pero take note, yung ating pong pastoral house. Amen? Tinan niyo mga minamahal, wala na nga mapagparadahan eh. Bakit? Pinagpapala na ang mga anak ng Diyos. Palamahan po natin ang ating mahal na Panginoon. Dati-dati ang mga bahay natin, kubo. Amen? Pawid. Amen. Pero ngayon, matataas na, nagtataasan na. Bakit? Mayroong pagpapala sa pagsunod sa salita ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kaya nga mga minamahal, ano ba ikasampung bahagi? Ang ikasampung bahagi, ito yung tinatawag nating tithes, mga minamahal. Ang tithes, sa bawat pagpapala na natatanggap natin, ang sinasabi niyan, ikasampung bahagi ay banal sa harapan ng ating mahal na Panginoon. Sinabi ng Leviticus 27:30. Amen? So itong tithes na ito, mga minamahal, atin kagad, itinatabi kagad yan. For example, mayroon tayong natanggap na 1,000, yung 100 automatic yan, nasa gilid kagad. Amen? Lahat po na nakaunawa at nakarinig, sumigaw ng praise the Lord. Ang sabi diyan, pag nakuha natin yung tithes, ang sabi ng mga pastor, kung babasahin natin yung Malakias, Kabanata 3, talata ay simulan natin sa 8, mga minamahal. Sabi niya, mga minamahal, sa ano ka namin ninanakawan sa mga ikasabong bahagi at mga handog. Ngayon nagsumpa kayo sapagkat inyo ko ninakawan sa makatuwid bagay itong buong bansa.
Ibig sabihin mga minamahal, yung ikasabong bahagi at mga handog, magkasama parati yan. Hindi po pwedeng hiwalay. Amen? So once na out of 1,000, mga minamahal, itinabi na natin kagad yung 100. Dalapikan pa natin ito ng tinatawag na handog, mga minamahal. Sabi ng mga pastor, ang pinakamababa na pwede mong ibigay, naging katanggap-tanggap sa mga Panginoon is tapatan mo ang ikasampung bahagi. So, meron ka ng 10%, tapos yung handog mo another 10%. Kaya ibig sabihin yan, that is all 20%. Kaya nga ikasampung bahagi, handog, minimum 20%. Nandun yung tithes, nandun yung handog. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas sa palakpak, mga minamahal. Alam po niyo mga minamahal, dapat excited ang mga anak ng Diyos pagdating sa pagbibigay. Amen? Because at this moment, again, we can prove to our God, ating mapatunayan sa ating Diyos, yung pagtatapat at pagtitiwala sa Kanya. Amen? Alam ko, bawat halaga na yan ay yung ipagkakaloob, napakahalaga sa atin. Ang ilan, bibili na ng bigas. Ilan, pamasahe. Ang ilan, pamirienda na lang. But still, kung ginakausap ka ng mahal na Panginoon sa oras na ito, na ibigay mo yan, huwag mong patigasin ang iyong puso. Dahil kinakausap ka ng Diyos, ibig sabihin, pagpapalain ka ng ating mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At yan po mga minamahal, ang sabi dyan, minimum lang yan, 20%. Amen. Yung handog natin, pwede natin dagdagan, pwede natin gawin 20%, 30%, 40%. Idagdag natin sa ating kasampung bahagi. Ibig sabihin, kapag yan po mga minamahal, ay tayo po'y natutong mamuhay na may katapatan. Amen? Without counting, without expecting in return. Ginagawa natin ito dahil ito'y nais natin bilang pasasalamat sa mahal na Panginoon. Although alam natin, hindi natin mababayaran ng Diyos. Amen? Hindi natin kayang bayaran ng mahal na Panginoon. But if we do this, because as our obligation na tayo'y tinawag na mahal na Panginoon of all people, pinagpala tayo mga minamahal, doon mo makikita na napakabilis at napakadali ng pagdating ng mga pagpapala. Bakit? Sabi ng Biblia, bubuksan ng Diyos ang dungawan sa langit at ihuhulog ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kulang na palakpak yan mga minamahal. Yung malakas sa palakpak para sa Diyos. Amen? Maaring ang ilan mga minamahal, parati na lang yan. Napapakinggan ko na lang yan. Amen? Parati na lang yan. Oh, bakit parating ipinapangaral? Baka naman kaya parati mong pinapangaral sa iyo dahil hindi ka pa natututo magtapat. Amen? Amen? Totoo yun mga minamahal. Sometimes tayo ay natutuliglig na sa pagbibigay na pangangaral. Bakit? Parati na lang. Alam ko na yan. Memoryado ko na ang bersikulo eh. Memoryado mo nga ang bersikulo, hindi mo naman ginaganap, wala ding silbi yan. Amen? Because the power of God, yung kapangyarihan ng Diyos, yung kanyang mga salita, ay nandoon sa pananampalataya ng mga sumusunod dito. Amen? Kapag ating ginanap ayon sa ating pananampalataya, lalakip ang kapangyarihan. Doon tayo nagiging, sabi niya, yung may karamdaman, pinagagaling, yung may problema, pinilulutas, yung ating mga utang binabayaran. Oh, paano mangyayari mga yan? Walang imposible sa ating Diyos na buhay. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Lahat ng nakaunawa, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Hawakan na po natin mga minamahal, yung ating may kasampung bahagi at ang ating po mga handog at ito ay ipanalangin po ng ating mga kapatid, ating beloved elder, Brother Romy Benitez, upang ito po ibasbasan ng ating po mahal na Panginoon. Praise the Lord. Tayo po natin magising na po. Susunod na po ang banal na salita ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po. Tayo po ang ating magkaisang manalangin. Opo, dakilang Diyos, ang maraming banal na papagpala, Diyos na magkapangyarihan sa lahat, sa pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoong Isus. Maraming salamat, Panginoong Isus, sa taglay na kalakasan, kalusugan ng bawat isa hanggang sa mga oras na ito. Salamat, Panginoong Isus, sa iyong salita na pagtutuloy ka na nangungusap at ipinapaunawa sa bawat isa ang kahalagaan ng pagbibigay ng ikapwa at handog. Narito, O Diyos, ang bawat isa na lubos na pinagpala na ipagkaloob ang ikaput handog, Panginoon, at sa unang panalangin ng aming minamahal at ginagalang na Ibanghilista,
Pastor Will Estrada Almeida, basbasan at pagpalain ang mga bawat ipagkakaloob maging sa iyong mga anak na taglay ang katapatan sa pagbibigay, O Diyos. Patuloy na sila ay pagpalain, palaguin ang kanilang mga pinagkakakitaan, Panginoong Isus, kung ang mga pagpapalang ito, O Diyos, ay pagpapalang material, physical, financial, at higit sa lahat sa pagpapalang spiritual at sa mga hindi pa nakaunawa, O Diyos, ang pagbibigay, patuloy na ipaunawa sa kanila na ang pagbibigay ng ikapot handog ito ay susi ng masaganang pagpapala at sa mga nais magbigay ngunit wala pong may pagkaloob ayon sa iyong kagandahang loob, patuloy mo silang pagpalain upang sa mga susunod na pagkakataon sila din po ay makapagbigay at upang makasunod sa iyong dakilang kalooban. Maraming salamat po, O Diyos, at sa unang panalangin ng aming minamahal at ginagalang na Ebanghilista, Pastor Will Estrada Almeida, pagpalain mo ang bawat isa sa amin in Jesus' mighty name. Amen. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Lord, praise the Lord. Amen. Amen. Lahat po muna ay pumalakpak ng napakalakas sa ating malapay noon. Praise the Lord. At tayo na po mga minamalay tumayo. Aking po niling tayo po lahat ay tumayo bilang paggalang sa salita ng Diyos. Dadalhin natin po minamalang mga ngaral sa araw ito. Ating beloved elder, our brother Salde Guzman. Palakpakan po natin ang ating malapay noon. Yung malakas na palakpak mga minamahal. Amen. Praise the Lord. God bless beloved brother Elder Joben Ferreira. Dumalangin po tayo mga minamahal. Praise the Lord. Dakilang Diyos, mapagpala naming Amamang Banal, Diyos ng makapangyarihan sa lahat, sa pangalan ng aming pinakamamahal na Kristo. Kami po ay nagpupuri, papasalamat, mahal na Panginoon, sa tagalay po namin buhay, kalusugan, kalakasan sa nagmumula sa iyo, mahal na Panginoon. Maraming salamat po sa mga papuring awit. Alay po namin sa iyo, mahal na Panginoon, sa buhay na patutuo ng iyong mga anak na naghahayag ng kaluwatian ng iyong kapangyarihan, mahal na Panginoon. Sa espesyal na awitin po ng aming minamahal na mga awit, mahal na Panginoon. Ganun din po sa katapatan ng iyong mga anak sa pagbibigay, mahal na Panginoon. Narito po kami, mahal na Panginoon, sa pangangaral ng Ebanghelyo ng Kaligtasan, mahal na Panginoon, kayo po ang bigay ng karunong katagas sa aking labi na aking babanggitin. Mahal na Panginoon, maging pagpapala sa bawat isa po sa amin. At aming may pamuhay ito sa bagat tulong mo, mahal na Panginoon, sapagkat sa ganang amin, wala po kami magagawa. Bago po ang lahat, mahal na Panginoon, kami po humingi ng tawad sa lahat ng pagkukulang, pagkakasala sa iyo. Kasalanan hindi yung panapatawad, mahal na Panginoon, dang araw sa maghapon sa magdamagdaman sa oras na ito, mahal na Panginoon. Linisin mo kami at pagkabanalin mo kami, mahal na Panginoon, upang kami maging karapat-dapat sa iyong kabanalan, mahal na Panginoon. Salamat po, mahal na Panginoon, sumaamin ka sa aming kalagitnaan, pagpalain mo kaming lahat, mahal na Panginoon, sa pangkalatang panalangin ng aming minamahal, ginagalang, aming beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida.
Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, amen and amen. Praise the Lord, praise the Lord. Bago po tayo mag-umpisa, mga minamahal, sa pangaral po ng Ebanghelyo ng Kaligtasan, ako po ay malayang bumabati, mga minamahal. Una sa lahat na pagbati, ang pinakamataas na pagpupuri, pagkawahati, pagsamba, pasasalamat, tanging sa ating dakilang Diyos na buhay po lamang, mga minamahal. Ganun din po, doble paggalang sa ating minamahal, ginagalang ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, and always cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ganun din sa kanilang beloved children, their family, ating mga beloved pastoral workers, sa ating mga beloved elder, mga minamahal. Sa inyo po, mga minamahal kong kapatid sa pananampalataya, sa mga baguhan, sa mga bisita po kung mayroon, welcome po kayo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo sa pangunguna po ng aming beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Sa viewers din po, mga minamahal, through Facebook live streaming, sa mga subscribers po sa YouTube channel, magandang umaga po sa ating lahat. Bali, mantabay lang po kayo, mga minamahal, maniwala, mga minamahal, at ang inyong paniniwala, mga minamahal, ay magkakaroon ng katotohanan, mga minamahal, at magaganap sa inyong buhay kung ano man yung hinihiling nyo sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord po, mga minamahal. Lahat magsabing praise the Lord. Amen. Amen. Praise the Lord. Alam ko, mga minamahal, sa atin mga minamahal, mahabang panahon na po yung paglilingkod natin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Maaaring may mga 1 taon, 2, 3, 4, 5, 10, 20 hanggang umabot po tayo ng 36 years, mga minamahal. At itong banal na gawain dito po sa San Carlos, mga minamahal, ito po, mga minamahal, ay pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil sa iyo, mga minamahal, na nagpagamit ka, mga minamahal, tayong mga kapatid sa pananampalataya na naririto, na nanatili sa pag-ibig natin sa ating mahal na Panginoon, sa ating mahal na pastor, sa ating minamahal na manggagawa, mga minamahal. Isa ka sa ginamit upang mag-spread po, mga minamahal, ang gawain dito po sa Pangasinan, mga minamahal. Doon tayo nagkukursada sa Malasiki. Nagkukursada tayo dyan sa Kalasyaw, sa Dagupan hanggang Lingayen, mga minamahal. At nakaroon na lang po lahat ng outreach station dahil po dito, mga minamahal, sa gawain ito, mga minamahal. At ikaw po ang ginamit ng ating pinakamamahal na Panginoon sa iyong panalangin, sa pagpupuri, sa ating pagkakaisa, mula sa panalangin ng nilang isa ng ating minamahal na magulang, sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo, ating beloved mga magulang natin, sa ating pinakamamahal na Panginoon, sa ating mga beloved children, mga minamahal, sa mga minamahal natin manggagawa, mga minamahal. Nagkaisa po tayo, mga minamahal, at lubos tayong pinagpala, mga minamahal. Ano sa palagay nyo, mga minamahal, ang magiging dahilan upang tayo ay magkahiwa-hiwalay, mga minamahal? Makatwiran ba, mga minamahal, na tayo, mga minamahal, ay magkakahiwa-hiwalay, mga minamahal? Dapat hanggang pagbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoon, dapat tayo bigkis at nagkakaisa at hindi nagkakawalay-walay, mga minamahal. Sapagkat dito ka pinagpala, pinagaling ang iyong karamdaman, mga pinagpala ka sa lahat ng bagay, sa lahat ng kapagpana ka ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Ang iyong panalangin, kapatid, ay yan po yung naging dahilan, mga minamahal. Lahat po tayo, mga minamahal, sa pangunang panalangin po ng ating minamahal, ginagalang na magulang po natin sa mahal na Panginoon, sa kanilang mga anak, sa lahat ng minamahal na manggagawa. Kaya ikaw naririto hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal, na nagpupuri sa ating dakilang Diyos sa lahat ng kabutihan na ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon. Lumaganap sa Pangasinan dahil sa atin, sa iyo, sa lahat, mga minamahal, ng pagkakaisa, nagpagamit ka, mga minamahal, bilang mga aawit, mga minamahal, andyan ka na nagayuno, mga kapatiran, mga nagkaisa tayo, mga minamahal. Anong dahilan, mga minamahal, na dapat tayo magkaisa at hindi magkawalay-walay hanggang sa pagbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat hindi nagbabago ang pag-ibig ng mahal na Panginoon sa bawat isa po sa atin, mga minamahal. Kaya po, maunawaan po ng mga kapatid sa pananampalataya, mga minamahal, na naririto matagal na, mga minamahal, wala nang dahilan upang tayo magkawalay-walay.
Tayo lahat ay mahal ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Kaya salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Mag-uumpisa na po tayo mga minamahal sa ating pag-aaralan mga minamahal. Ito na po yung pinakabisik mga minamahal na Word of God na lagi po natin naririnig mga minamahal. Kailangan po natin mga minamahal, isa puso, lakas at kaluluwa mga minamahal ang salita ng ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat ito po magdadala sa atin mga minamahal sa pinangako ng ating pinakamamahal na Panginoon doon sa langit sa kanyang kaharian. Mga minamakapiling natin siya mga minamahal magpakailan-kailan pa man. Ang pamagat po ng ating pag-aaralan mga minamahal. Ito po mga minamahal. He that shall endure until the end, the same shall be saved. Ang magtitiis hanggang sa wakas ay siyang maliligtas. Dito po sa Roma 9:28, sapagkat isasagawa ng Panginoon ang kanyang salita sa lupa, natatapusin at paikliin. Unang Pedro 4:7, ngunit ang lahat ng mga bagay ay malapit na kayong ngay, mga pakahinahon, mga puyat sa pananalangin. Ito po mga minamahal, isa po ito mga minamahal na ating ginagawa mga minamahal. Dapat natin maunawaan kung bakit po tayo nagpupuyat mga minamahal. Ito po'y kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon na laging ibinibili ng ating pinakamamahal na Panginoon na tayo mga puyat mga minamahal. Dito po sa Mateo 7:21, hindi ang bawat nagsasabi sa akin, Panginoon, Panginoon, ay papasok sa harian ng langit, kundi ang gumaganap ng kalooban ng aking Ama na nasa langit. 1:14-15, kung ako'y inyong iniibig, ay tutuparin ninyo ang utos ko. Kung iniibig daw natin ang ating pinakamamahal na Panginoon, sundin natin mga minamahal ang kanyang banal na kalooban tayo mga puyat mga minamahal. Sapagkat sinasabi po ng banal na kasulatan, kung ating hinahayaan pagkakatipon ng mga banal, wala nang hain pa po na natitira sa pagpapatawad ng kasalanan mga minamahal. Now, huwag nating, dito po sa Hebreo 10:25, na huwag nating pabayaan ang ating pagkakatipon gaya ng ugali ng iba, kundi mga aralan sa isa't isa at lalo na kay inyong namamalas na malapit na ang araw. Sapagkat kung ating sinasadya ang pagkakasala pagkatapos na ating natanggap ang pagkakilala sa katotohanan, ay wala nang natitira pang patungkol sa mga kasalanan. At dito po sa Hebreo 6:5, at nakalasap na mabuting salita ng Diyos at ng mga kapangyarihan ng panahon darating. Dito po sa 6, at saka nahiwalay sa Diyos ay di maaring baguhin silang huli sa pagsisisi. Yamang kanilang ipinakumuli sa ganang kanyang sarili ang anak ng Diyos at inilagay na muli sa hayag na kahiyaan. Malinaw po mga sinasabi ng banal na kasulatan na huwag po tayo mga minamahal ay gaya ng iba mga minamahal na hinahayaan po yung pagkakatipon natin mga minamahal. Napakahalaga po itong pagtitipon natin ito mga minamahal na siya po, ito po ang magdadala sa ating kaligtasan doon sa buhay na walang hanggan mga minamahal. Kaya po dapat natin maunawaan itong pagpupuyat natin mga minamahal. Ito po yung pagpapakita natin ng pagsunod sa kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ito po yung pagpapakita natin ng pag-ibig sa ating pinakamamahal na Panginoon. Itong ginagawa natin na pagtitis na ito mga minamahal. Malalaman niyo pagdating ng panahon mga minamahal, hindi tayo karapat-dapat sa kaluwatian naghihintay sa atin sa pagkakaloob ng ating pinakamamahal na Panginoon sa kalangitan mga minamahal. Katanta rin tayo ng pino mga minamahal ay hindi pa matutumbasan mga minamahal. Yung pinagsumakita ng mahal na Panginoon doon sa krus ng Kalbaryo ang dahil sa iyo, sa ating lahat, sa lahat ng tao mga minamahal. Kung nararamdaman mo lang ang pag-ibig ng mahal na Panginoon, ang hirap niya doon sa krus ng Kalbaryo mga minamahal, maging siya mga minamahal.
Gusto niyang tanggihan mo. Ang sabi niya, hindi ang aking sarili, kundi ang iyong kalooban, Ama. Sapagkat sinabi niya, kung pwede ilayo mo sa akin ang saro, ngunit ang ibig mo ang siyang mangyari at hindi ang ibig ko. Nararamdaman niyo ba nung nagsalita ang ating pinakamamahal na Panginoon, bakit pinabayaan mo ako, Ama? Nararamdaman niyo ba, mga minamahal, yung hirap na naranasan ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa iyo, sa ating lahat, sa lahat ng tao, mga minamahal. Ibinigay niya ang kanyang buhay. Ipinakita niya ang kanyang pag-ibig sa lahat ng may mga karamdaman, kanyang pinagaling nababagabag ng kalooban, bagbag na damdamin. Kanyang pinalaya, mga minamahal. Wala nang pag-asa sa buhay. Siya ay binigyan ng pag-asa, binigyan ng pag-asa, mga minamahal. At sa pamamagitan ng pananampalataya, paniniwala natin sa lahat ng bagay ay kayang gawain, mga minamahal. Dito po, basahin po natin, mga minamahal, itong pagtitipon natin, mga minamahal. May kaugnayan po ito, mga minamahal, sa mga mapag-upasalang puso't isipan natin, mga minamahal. Huwag nawang mangyari. Please po, pakibasa po dito sa Matthew. Yung pong pagkakatipon natin, mga minamahal. Dito po sa Matthew 24, 42, 46, 48. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Dito po sa aklat po ng Mateo Kabanatay 24, talata po ay 43, 46. 42, 46, 48. 42, 46 at 48. Ito po ang nakasulat. Mangagpuyat nga kayo sapagkat hindi ninyo nalalaman kung anong araw paririto ang inyong Panginoon. 46, mapalad yaong aliping kung dumating ang kanyang Panginoon ay maratnan siyang gayon ang kanyang ginagawa. 48, datapwat kung ang masamang aliping yaon ay magsabi sa kanyang puso, magtatagal ang aking Panginoon. Amen. Dito po, mga minamahal, bigyan po natin ng halaga nung huling talata, mga minamahal. Sapagkat marami po sa atin, mga minamahal, maging sa akin, kinakalaban ko ang aking sarili sapagkat hindi kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon. Mayroon po naglilingkod, mga minamahal, sa kanyang isipan, mga minamahal. Total Miraculous. Sa Biyernes na lang ako dadalo. Total may linggo, sa linggo na lang ako dadalo. Ang pinangangaral ng ating mahal na Beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, kung gusto mo magbana ng kaligtasan at buhay na walang hanggan, dumalo ka nang may kagalakan sa iyong puso na may takot panginginig. Yan yung pagpapakita mo ng pag-ibig sa ating pinakamamahal na Panginoon. Yan yung pag-ibig mo sa iyong buhay, sa iyong kaligtasan, mga minamahal. Sapagkat kung hindi mo isasagawa ito, mga minamahal, sinasabi ng banal na kasulatan, magiging masama tayo sa paningin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Dito po, mga minamahal, sa 48, dapat kung ang masamang aliping yaon ay magsasabi sa kanyang puso, magtatagal pa ang aking Panginoon. Yan po yun. Ito po yun, mga minamahal, na nagpapahiwatig sa ating paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Magtatagal pa. Sa Biyernes na lang ako dadalo. Sa linggo na lang, mga minamahal. Pag-ibig po ito, mga minamahal, hindi upang saktan ninyong damdamin sapagkat kundi po namin sasabihin ito, naging sa amin, kundi po namin sasagawa ito, mga minamahal. Tiyak kami, mga minamahal, alanganin sa kaligtasan na pinangako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sapagkat sa utos, mga minamahal, isang araw, 24 hours, mga minamahal. Kung hindi ka nag-atin ng isang gawain, mga minamahal, nalabag mo na, mga minamahal, ang pagtitipon ng isang araw. 6 na araw ka magtatrabaho, isang araw kang sasamba sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya po napakahalaga, mga minamahal, itong ating pagkakatipon, mga minamahal, sapagkat hindi po natin alam kung anong oras, araw, hapon o anong
panahon darating natin pinakamamahal na Panginoon. Kaya sinabi niya nga po, mga puyat na tayo, huwag na tayo mga tulog, mga minamahal, sapagkat ang panahon ay malapit na, mga minamahal. Kung mahal natin ang ating kaligtasan, isagawa po natin itong pinagsumakita ng ating pinakamamahal na Panginoon sa krus ng Kalbaryo. Ang pinagpaguran ng ating beloved Honorable Pastor, lagi nag-ayo na ng 40 days, mga minapataas, lagi mga minamahal, nagpupuri sa araw, gabi, wala ng panahon sa kanyang sarili, sinuong ang kamatayan sinuong ang panganib, maging kamatayan kanyang hinamak, mga minamahal, sapagkat napatunayan niya, mga minamahal, napakalaga na isang kaluluwa, mga minamahal. Ang sabi ng ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon, 1,000,000,000, isang kaluluwa. Kung bibili niya, mga minamahal, upang maligtas ang taong ito, sapagkat doon sa kaparusahan, mga minamahal, na naghihintay sa mga taong walang panahon maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. They will seek death, but the death flee away from them. Hanapin nila yung kamatayan, ngunit ang kamatayan ay tatakas sa kanila. Doon, mga minamahal, sa kapigatian na walang hanggan, kung saan ang uod at ang apoy hindi mamamatay sa kanila. Ito yon, mga minamahal, na ayaw ng Diyos lahat ng tayo makaalam, mga minamahal, ng katotohanan, na ayaw ng Diyos ni isa man na kaluluwa, mga minamahal, na mapunta doon, mga minamahal. Hanapin nila ang kamatayan, they will seek death, but death flee from them. Wala na, mga minamahal, huli na. Kaya ito yung pagkakataon natin, mga minamahal. Kung ano man nangyayari ngayon sa kasalukuyan, mga minamahal, huwag natin tignan yun. Tignan mo, mga minamahal, na narito po ngayon, sapagkat pag dumating ang ating pinakamamahal, lahat ng pinaghirapan ng tao, mga pinagsisigawan ng tao, walang kabuluhan, tayo na ikaw at ako, mga minamahal, ang pinagpala narito, mga minamahal, na kapagbana ng kaligtasan at buhay na walang hanggan, sapagkat tayo gumaganap sa kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Dito po, mga minamahal, isa pa po, mga minamahal, dito sa Lucas 9:59-60. Basa po, mga kapatid. Dito po sa Lucas 9:59-60. Amen. Dito po sa aklat ng Lucas, ang kabanatay 9, ang talatay 59 hanggang 60. At sinabi niya sa iba, sumunod ka sa akin. Datapwat siya'y nagsabi, Panginoon, tulutan mo muna akong makauwi at mailibing ko ang aking ama. Datapwat sinabi niya sa kanya, pabayaan mong ilibing ng mga patay ang kanilang sariling mga patay. Datapwat yumaon ka at ibalita mo ang kaharian ng Diyos. Amen. Ulitin po natin, mga minamahal. Sa 59 ganito po ang sinasabi. Sumunod ka sa akin, dadapat siya ay nagsabi, Panginoon, tulutan mo muna akong makauwi at mailibing ko ang aking ama. Kung titignan po natin, mga minamahal, napakahalaga po yung paglilibing ng kanyang ama, mga minamahal. Ngunit ang sabi ng mahal na Panginoon, dito po sa Sinta, mga minamahal, dapat sinabi niya sa kanya, pabayaan mong ilibing ng mga patay ang kanilang sariling mga patay. Dapat yumaong ka at ibalita mo ang karya ng Diyos. Ito po ay nagre-repair, mga minamahal, yung pagdalo natin ng 3 bisis, mga minamahal. Sapagkat nakikita po natin dito sa talatang ito, mga minamahal, hindi pinayagan ng mahal na Panginoon. Yung mga, sabi niya, yung mga patay ang maglilibing sa mga patay, yung mga taong walang panahon, hindi susunod sa kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sa paningin ng mahal na Panginoon, sila patay, mga minamahal. Kaya yung pagdalo natin, mga minamahal, napakahalaga po nito, mga minamahal. Napakahalaga po, mga minamahal, yung pagdalo natin, mga minamahal. Nagre-repair po ito, mga minamahal, kahit sino pa mang mahal mo sa buhay, kung araw ng gawain, mga minamahal. Huwag mong sundin yung sarili mo, yung trabaho mo, mga minamahal. Huwag mong sundin yung mga magulang mo, mga minamahal. Kahit sino pa man, mga minamahal, pag iniibig mo ang iyong pag-ari, ang iyong mga magulang, ang mga lahat ng bagay, hindi ka karapat dapat mong gawain, ay pinagpapalit mo ang pag-ibig ng Diyos sa iyo
Alalahanin nyo, mga minamahal, tayo lahat nilikha na malapayan, dakilang layunin ng ating pinakamamalapan, tayo magbana ng kaligtasan at buhay na walang hanggan, mga minamahal. Lahat tayo dito pantay-pantay. May pinag-aralan ka, wala, mga minamahal. Tignan mo lang yung iyong ginagawa. Ang pagkatakot sa Diyos ay pasimula ng karunungan, mga minamahal. Yung pagkatakot mo, mga minamahal, yung pagsunod mo sa kalooban ng malapay noon. Yan yung tunay na karunungan, mga minamahal, sapagkat magmamana ka ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal noon. Dito po sa Matthew City 21, pakibasa po, mga minamahal. Dito po sa 1:9:31. 1:9:31. Sundan po sa Kawikaan 28:9. Kawikaan 28:9. Aklat po ng 1, Kabanatay 9, talata po ay 31. Nalalaman naming hindi pinakikinggan ng Diyos ang mga makasalanan. Datapwat kung ang sinumang tao ay maging mananamba sa Diyos at ginagawa ang kanyang kalooban, siya'y pinakikinggan niya. Kawikaan 28:9. Dito po sa aklat po ng Kawikaan 28:9 po. Talata po ay 9. Ito pong nakasulat. Siyang naglalayo ng kanyang pakinig sa pakinig ng kautusan, maging ang kanyang dalangin ay karumal-dumal. Amen. Tingnan niyo po, mga minamahal. Kristiyano po ang tinutukoy dito, mga minamahal, hindi yung mga taga-sanlibutan, mga minamahal. Sapagkat yung sa makasanlibutan, mga minamahal, alam po natin, mga minamahal, sila po, mga minamahal, hindi po sa paninira, mga minamahal. Sinasabi lang po namin ang katotohanan, mga minamahal. Sapagkat kung hindi kayo naglilingkod sa katotohanan, mga minamahal, wala po kayong espiritu ng Diyos, espiritu ng ating pinakamamahal. Kaya yung tinutukoy dito sa Biblia, mga minamahal, tayo po, mga minamahal, sa pamamagitan ng mga dakilang tanda, himala, lahat na nakasad dito sa banal na kasulatan sa pangunang panalangin ng ating beloved Honorable Pastor Will Distrada Almeida, beloved Honorable Assistant Pastor Lina T. Almeida, sa kanyang beloved chair din sa harap minamahal ng gagawa. Lahat ng salita dito, mga minamahal, alam natin nagaganap sa atin. Ibig sabihin, tayo po yung kinalulukdan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kung tayo po ay hindi susunod, mga minamahal, ang ating panalangin ay hindi didinggin, mga minamahal. Kung hindi tayo nakikinig sa kautusan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, maging ating panalangin ay karumal-dumal, ang sabi ng binasa po natin, mga minamahal. Yan po yung katotohanan, mga minamahal, para po sa ating lahat yan, mga minamahal. Ating halimbawa si Apostol Pablo, mga minamahal, ang kayamanan ng sanlibutan ay ginawa niyang sukal sa kanyang buhay. Walang kabuluhan, mga minamahal. Ang kanyang sarili number one niyang kalaban, mga minamahal, sapagkat ang sabi niya, ang kanyang ginagawa ay hindi niya nais mo, yung kanyang gustong gawain, hindi niya magawa. Hindi na ako ang gumagawa noon, kundi yung kasalanan na nasa akin, sabi ni Apostol Pablo. Kaya ang ginagawa ni Apostol Pablo, lagi niyang inahampas, lagi nag-aayuno, mga minamahal, upang patayin ang pita ng laman at siya mabuhay sa kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Alalahanin po natin, mga minamahal, noong panahon, mga minamahal ni Moises, mga minamahal, nagalit ang ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat hinanap nila yung pita ng laman nila, mga minamahal. Lahat ibinigay ng ating pinakamamahal na Panginoon na may galit at tuot sapagkat ang kanilang hinahanap, mga minamahal, yung araw-araw na may kinakain silang masasarap, yung araw-araw na may trabaho sila upang pagkaroon ng pira upang kumain, lahat ng bagay ng kalayawan ay mapasa kanila, mga minamahal. Ang kariyan ng langit ay hindi sa pag-inom kundi sa kagalakan sa Espiritu Santo, sa kapayapaan. Ito po yun, mga minamahal, yung kagalakan natin, mga minamahal, sumusunod sa kanyang kalooban. Ito po yung kariyan ng langit sa nag-aayuno tayo upang hindi tayo mga ayay at mga minamahal sa kaluluwa, kundi
tayo mga minamahal ay mataba ang kaluluwa natin at katanggap-tanggap sa harapan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya natitisod po tayo mga minamahal. Maging sa akin, nararamdaman ko sa aking sarili, kinakalaban ko, nakikita kong kabag-kabagan, nakakagawa ako ng di ayon, na inuudyukan ako ng di ayon, mga minamahal. Sa kagustuhan na mahal, ang ginagawa ko mga nagsusumikap ako kahit mahina, nag-aali ako ng pagkatapos noon, paparami na alisin ng mahal na Panginoon. Sapagkat yun ang kanyang inuudyok, mga minamahal, upang tayo mabuhay sa Espiritu, hindi sa laman. Kaya madali tayong titusurin, mga minamahal. Madali tayo masaktan, mga minamahal. Alalahanin natin, mga minamahal, yung mga kapatid natin, mga minamahal, noong unang panahon, mga minamahal, wala tayo sa kalingkingan, nituldok man sa kanilang paghihirap, mga minamahal. Ang salitang masasakit sa kanila, baliwala yun, mga minamahal. Hindi sila'y tumataka sapagkat sila'y pinapatay, mga minamahal. Nilalagari, sinusunog, mga minamahal. Yung sakit ng salita, baliwala na po sa kanila yan, mga minamahal. Nagpatuloy po sila ng dahil sa pag-ibig ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi nga po ni Apostol Pablo, mga minamahal, dito po sa ibasa po, mahal na kapatid, dito po sa taga-Korinto, kadalawang Korinto 12:10 at kadalawang Korinto 13:9. Praise the Lord. Dito po sa aklat po ng ikalawang Korinto, kabanata 12, talata po ay 10. Ito pong nakasulat, kaya nga ako'y nagagalak sa mga kahinaan, sa mga pagkaapi, sa mga pangangailangan, sa pagkakausig, sa mga paghihinagpis dahil kay Kristo, sapagkat pagka ako'y mahina, ako nga'y malakas. Aklat muli ng ikalawang Korinto, kabanata 13, talata po ay 9, ito pong nakasulat, sapagkat kami natutuwa kung kami mahihina at kayo'y malalakas, at ito naman ang idinadalangin namin, sa makatuwid bagay ang inyong pagkasakdal. Tingnan niyo po, mga minamahal. Kung kami mahihina na tumatay dito sa banal na pulpit, nakikita namin ang pag-ibig sa bawat isa kayo lumalakas, mga minamahal. Yun na po yung kaligayahan namin, mga minamahal. Tingnan niyo po, mga minamahal, sa Apostol Pablo, marunong magpasalamat sa lahat ng bagay ng dahil sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya nga, ako'y nagagalak sa mga kahinaan, sa mga pagkakaapi, sa mga pangangailangan, sa mga pagkakausig, sa mga paghihinagpis dahil kay Kristo, sapagkat pagka ako'y mahina, ako'y nga'y malakas. Magawa ba natin, mga minamahal, ang katulad ni Apostol Pablo, mga minamahal? Dumating sa kanya ang lahat ng bagay na dinaranas natin. Ang sabi niya, sa mga bagay na yan, siya'y lumalakas, mga minamahal. Kaya kung may karamdaman, may mga pagsubok, may umuusay, nagbibigay siya ng katitusuran. Lumuhod ka sa ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat palalakasin kanya ng kanyang pag-ibig, mga minamahal. Kung hindi mo gagawin ito, mga minamahal, matutuyo ka na katulad ng sanga at igagatong doon sa kalan at susunugin, mga minamahal. At kung susundin mo ito, marunong ka magpasalamat sa lahat ng bagay, matutulad ka sa sampurong kahoy na tinanim sa tubig, mga minamahal, sa ilog sa tabi ng tubig, mga minamahal. Kung dumating man lahat ng mga pangyayari, mga pandemic, mga minamahal, lahat ng kahirapan, lahat ng mga pag-usik, sabi ng Apostol Pablo, siya'y lumalakas. Kailangan lang po natin manalangin, samahan natin ng yung kaya lang po natin, yung udyok ng Espiritu Santo, mga minamahal, sa pag-aayuno. Kapag sinasabi din palagi dito, mga minamahal, dapat higitan natin yung ginagawa ng Parisiyo, mga minamahal, na siya po'y nag-aalay ng pag-aayuno, mga minamahal. Hindi nabanggit ng banal na kasulatan na siya po'y nagpupuyat, mga minamahal. Nag-aayuno siya, mga minamahal, nagbibigay ng ikapo, mga minamahal. Hihigitin daw natin yun, mga minamahal, sa tulong habag ng ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat binigyan tayo ng uliran
Mga minamahal, dapat natin mga minatularan ang ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon, sa lahat ng minamahal na maggagawa na nagpapagal mga minamahal. Sila po ang tignan natin mga minamahal. Kaya natin yan mga minamahal, sapagkat sinabi ng banal na kasulatan mismo ang ating mahal na Panginoon, mahina ang laman, mga minamamutang ibig ng Espiritu ay gawin natin at tutulungan daw tayo mga minamahal upang tayo mga minamahal mabuhay mga minamahal sa liwanag mga patungo doon sa kalangitan at buhay na walang hanggan. Bali, 2 talata na lang po mga minamahal. Dito po sa Hebreo mga minamahal, sa SGS mga minamahal at Roma 8:18. Roma 6:10, Roma 8:18. Dito po sa aklat po ng Roma, Kabanata 6, talata po ay Opo. Roma 6:10 hanggang talon sa 18. Hebreo po, Hebreo 6:10. Hebreo po. Aklat po ng Hebreo, Kabanata 6, talata po ay 10. Ito pong nakasulat, sapagkat ang Diyos ay hindi liko upang limutin ang inyong gawa at ang pag-ibig na inyong ipinakita sa kanyang pangalan, sa inyong paglilingkod sa mga banal at hanggang ngayon nagsisipaglingkod kayo. At sa Roma 8:18. 18, Roma 18 po. Roma 8:18, ito pong nakasulat, sapagkat napatutunayan ko na ang pagtitiis sa panahong ito'y hindi karapat-dapat maitumbas sa kaluwalhatiang mahahayag sa atin. Amen. Tinitignan ng mahal na Panginoon mga minamahal, yung pag-ibig natin sa Kanya na ginagawa po natin mga minamahal. Hindi po siya liko, alam niya yan mga minamahal. Yung paghihirap daw natin, pagtitiis natin ito mga minamahal, kumahayag na po tayo mga minamahal. Hindi maitutumbas mga minamahal. Walang salitang pasasalamat, hindi matumbasan mga minamahal. Anuman mga minamahal ang kapaghitian na nangyayari sa iyo mga minamahal. Hindi liko ang ating pinakamamahal na Panginoon, kaya't ikaw, ako, narito tayo mahal na Panginoon. Kahit hindi mo sabihin sa ating pinakamamahal na Panginoon, batid niya mga minamahal yung pangangailangan mo. Sapagkat siya ang nagsabi mismo, hindi liko ang Diyos sa pinapakita natin pag-ibig sa Kanya. Bumulong ka man at tumutulo ang iyong luha, mga minamahal, sa Kanyang salita, sa Kanyang pangako, sa Kanyang buhay na inalay para sa ating lahat, mga minamahal. Yung mararamdaman mo lang pag-ibig ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kung pagsubok lamang ako sa inyo yung pinagdaanan ko mga minamahal. Ngunit yung pag-ibig ng ating pinakamamahal na Panginoon nag-uudyok sa akin mga minamahal. Yung kahalagaan, kaligtasan natin tayo pinilinirang mga minamahal. Hindi biro ang pagkatawag at pagkahirang po sa atin mga minamahal. Mapalad po tayo ang dakilang manlilikha mga minamahal. Maraming tao, mga minamahal, na hindi may larawan ang kanilang ganda, mga minamahal. Hindi may larawan ang kanilang katanyagan, ang kanilang kutis, mga minamahal. Kung ikukumpara natin sa atin, mga minamahal. Ngunit kung titignan mo, mga minamahal, tayo yung pinakamahalaga sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dumadaing sila, nagkakaroon ng digma. At kung titignan mo yung mga taong yun, mga minamahal, kahanga-hanga ang kanilang kalagayan, ang kanilang pagkatao. Ngunit kung titignan mo, kahabag-habag po sila, mga minamahal. Ngunit tayo, mga minamahal, na kinabagan ng mahal na Panginoon. Dahil sa pangangaral ng ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon. Sa kanilang mga anak, sa lahat ng minamahal na manggagawa, narito ka, ikaw at ako ay pinagpala ng lubusan, mga minamahal. Kaya umawit po tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord.
matatag, huwag matinag. Laging sumasagana sa gawain ng Diyos, magpakatatag. Umawit tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Bilang pasasalamat po natin. Laging sumasagana sa gawain ng Diyos. Dami natin ang Espiritu mga aliw, mga minamahal. Siya ang ating kalakasan. Siya ang ating kayamanan. Walang malapay, walang kabuluhan ang ating buhay. Sumasagana sa gawain ng Diyos, magpakatatag, huwag matinag. Laging sumasagana sa gawain ng Diyos. Yamang alam natin nasa ating Diyos, ang ating gawa ay mayroong kabuluhan. Yamang alam natin nasa ating Diyos, ang ating gawa ay mayroong kabuluhan. Magpakatatag, Bawal po tayo. huwag matinag. Laging sumasagana sa gawain ng Diyos, magpakatatag, huwag matinag. Laging sumasagana sa gawain ng Diyos. Yamang alam natin nasa ating Diyos, ang ating gawa ay mayroong kabuluhan. Yamang alam natin nasa ating Diyos, ang ating gawa ay mayroong kabuluhan. Yamang alam natin nasa ating Diyos, ang ating gawa ay mayroong kabuluhan. Yamang alam natin nasa ating Diyos, ang ating gawa ay mayroong kabuluhan. Praise the Lord. Dumalangin po tayo mga minamahal. Una sa lahat mga minamahal, ating panalangin po natin ang beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeida. Magkaisa po tayo mga minamahal. Mahal na Panginoon Hesus, aming kagalakan hinihiling namin sa iyo, mahal na Panginoon. Ang ginamit mo upang makakilala sa iyo, mga mahal na Panginoon, binuksan ang pagkaunawan namin, mahal na Panginoon. Alang-alang sa kinuha mo na po ang aming beloved Assistant Pastor, Linas G. Almeida. Alang-alang sa katitibay ng iyong mga anak, alang-alang sa marami pang kaluwa humanap sa iyo sa katotohanan. Upang ang lahat ng tao, mahal pa yun sa buong mundo, ang makapangyarihang tao na may dakas sa kanilang bawat bayan at bansa na may kapangyarihan magpasiyaon, mahal pa yun. Mula sa makapangyarihang tao na hindi pa kumikilala sa iyo, mahal pa yun. Mga hari, presidente, rina, prinsesa, prinsipe, lahat ng tao na nilikha mo, malapay nung kami na iyong kinahabagan,
sa iyong banal na pangalan at luluhod sa iyong banal na pangalan. O aming amang banal na nakatawan tao na nabayubay sa krus ng Kalbaryo na mata't muling nabuhay at nabubuhay magpakailan pa man. Na lahat ng tuhod sa langit sa lupa sa ilalim ng lupa ay luluhod sa iyong banal na pangalan. O aming ang banal sa pangalan mo aming pinakamamahal na Panginoon Kristo at ikaw ay sasampahin ng lahat ng tao sa Espiritu at katotohanan. Bayong kalusugan at kalakasan mahabang buhay ay pagkaloob mo po sa aming beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Aming kagalakan, malapay noon, muli mo sa tayo, malapay noon, sa banal na pulpito upang kami pangaralan, patibay at palakasin, malapay noon. Salamat po, mahal na Panginoon, at ang iyong mga anak na narito, mahal na Panginoon, batid mo po ang pangangailangan ng iyong mga anak. Higit sa lahat, mahal na Panginoon, hinihiling po namin sa iyo, mahal na Panginoon, namin pag-ibig, ibalik mo po, mahal na Panginoon, magsigit pa upang kami di na mawala sa iyo, sapagkat labis po namin iniibig. Ang kaligtasan na pinsumakita mo sa amin sa krus ng Kalbaryo, mga anak, sa karamdaman, problema sa batid mo, mahal na Panginoon. Yabutin mo kami na mapagpala mong kami kabagat, patawarin sa lahat ng ay pagkukulang. Ito pong samunayin panalangin sa matamis at makapangyarihan pangalan ni Jesus sa pagkalatang panalangin ng aming beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, amin may sabay na sinasaway lahat ng mga problema sa rin karamdaman, coronavirus, sicknesses and diseases, lahat ng karamdaman, cancer, diabetes, kidney stone, anumang karamdaman, problema, last of the days, unbeliefs and doubts, lahat ng kahirapan, kasama the name of Jesus, panghina ng physical pangatawan, kasama talayuma, diabetes, kasama cancer, o ano pa mang karamdaman, sa matamis at makapangyarihan pangalan ni Jesus, be healed, be healed, be healed, be healed, be healed, be healed, in the name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Hallelujah, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Thank you so much, there is Jesus. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord po. Bali, tumalong po tayo mga minamahal na ito po yung tanda na ating pananampalataya, mga minamahal na tinanggap po natin mga minamahal sa ating napakabait na ating dakilang Diyos, ang ating kahilingan mga minamahal. Tumalong po tayo ng 3 beses na may pagpapasalamat, pagpupuri, pagluluhati sa ating pinakamamahal na Panginoon. 3 beses po mga minamahal. Sabay-sabay po. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, lahat ng kapurihan, pasasalamat, pagdakilaw, walang hanggang pagpaparangal, pagluluhati sa ating dakilang Diyos na buhay ni po lamang mga minamahal. Balaging tinatawagan na po ang ating beloved ordaining preacher sa pagpapaliwanag